Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Marso 10, tuiga 2026. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, pagpatughong sang produktong petrolyo sa distrito sang Haro na delay bangod sa system error. Monitoring sang iban pang gasoline station nagapadayon. Martes nga adlaw himuon market day sa Iloilo Terminal Market. Anong butsilingon sang market day? Ang information naton makabaligya ang mga bulantiro or mabagsak lang sila sa ilan sa mga produkto. Sa dugang pang mga balita gagay impormasyon, aircon sang mga minibus hindi pagpandaron agad nga makakinot sa gatong. Pila ka mga kooperatiba ginalantaw nga amo sining pamagi para nga hindi matamaan iya sa expenses sa produkto petrolyo. Samtang chairwoman sang Metro Iloilo Transport Cooperative nagareklamo bangod gin pangkakas ang mga closed circuit television sa iya sining opisina. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga nagapauna dalagkuan man karon nga mga balita, istoryahan naton sa aton sining mga kasimanwa sa gihapon ining sitwasyon sang aton siniyang produkto petrolyo diri man sa pungsod na Pilipinas. Si President Bongbong Marcos nagpangayo sang emergency powers sa aton siniyang kongreso para nga timatagan sa nagakigo nga pagtamod ining makabig naton na krisis karon sa produktong petrolyo sa nagapadayon sining kinagamo dito man niya sa Middle East. Ining ginpadala siniyang formal request ni President Bongbong Marcos para sa emergency powers, tuyo sini ang tapyasan ang excise tax sa produkto petrolyo sa kangot man sa sining padayon nga kinagamo dito sa bahin karon sa Middle East. Sa madumduman na pagani sa aton sinima kasi manwa si Congresswoman Jan Baronda no nagpasar man to sa hagnao. May kantanan man sa paiway sining implementasyon sa excise tax anay. Sa New York abisumong si President Bongbong Marcos para sa duha kadlaw sining working visit. Ginpayag ni Atty. Claire Castro nga na istorya niya si Energy Secretary Sharon Garin kag himuon sini nga formal ang nasambitan sini nga hingyo sa labing madaling nga panahon. Di siyempre dapat tatagan man sa nga kigo nga pagtamo double time, triple time ni kay hirap na sulok-sulok sa mga Pinoy. Sa aton sini nga mga kabumbo gabatsyag na bisan magtulok pa lang sila sa presyo sa produkto petrolyo. Ni-expectaron naton nga may ara pagin sa pagtaas nga presyo buwas gadlaw. Pagkasunod gadlaw pagin. Ti sino sulok-sulok ini maghirap sila man. Nga ginalantaw mo plaway kapag ani ka patugong naglabay ka lang sa gasoline station, gahirap na yan sulok-sulok mo. Kay do, bukot bayan, bukot matulo do, hindi gin matulon. Ang sirit mga biyan sa presyo sa produkto petrolyo. Do halos kadadlaw ya, expectaron ta may big time oil price hike. Sang una ang ginakalangkagan sa mga motorista, big time price rollback, big time oil price rollback.
subong do ginakibang na kita. Kay lauman ta, sandig man gani sa staggered nga implementasyon sa oil price hike. Ti Sus Maria Kagusay pamako nimo si Banwa may ara nga 5 pesos, 6 pesos, 3 pesos. Ang saka kanadlaw. Oh, ti kunang kilala ko pa maglabay lang ko sa gasolinahan. Oy, gahirap niya sulok-sulok ko mo. Oh, sili ko ti ang sabat sinadra, hindi ka mag-agi to, likaw ka. Hindi bla, pero amo kunta ni Sinibanwa, ang isa man sa mga nagakadapat nga tagan sa nagakigo nga pagtamod sa ngaton siniya nga mga opisyal sa gobyerno. Anyway, dugangan ta mga dalagkuhan sini nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagan. Sa palatuntunan na bombuan ay sa auto, balikan ta detalye sa mga nagapaw ng mga balita lokal pagkatapos ang Bombo Network News. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang kung mahimo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ikasampu sa buwan ng Marso, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapaunahing balita, abangan sa ating weather update mamayang low pressure area sa labas ng Philippine Territory. Isa ng ganap na bagyo. Ang malawakang pagbaha naman nagbabanta sa 8 rehiyon ngayong araw dahil sa ilang weather system. 2 pesos naman ang dagdag pamasahe po yan sa public transportation. Hiling ng transport groups kasunod po yan ng oil price hike. Ilang grupo naman nagsagawa rin ng protesta sa gasoline station dyan sa May Cubao. Sa ibang mga balita tayo mamaya, abangan si Senator Marcoleta kinukwestiyon ang pagkaantala ng Blue Ribbon Committee report. Kaugnay pa rin po yan sa investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Ang Armed Forces of the Philippines naman nanindigan na hindi maantala ang kanilang mga operasyon sa West Philippine Sea sa kabila ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Samantala, nasa 30 barko naman ng China na mataan malapit sa ilang maritime features sa West Philippine Sea sa unang bahagi ng buwan ng Marso. Sa ating provincial report, abangan din mamaya 17 anyos na dalagita patay matapos hampasin ng kanyang ama gamit ang shock ng motorsiklo sa may Sagay City, Negros Occidental. Sa international news naman, si US President Donald Trump inihayag na malapit nang matapos ang digmaan sa Iran. At sa sports balita, si Alex Yala muli pong makakaharap si world number 14, Linda Noskova sa quarterfinals ng Indian Wells Open. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita.
Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, naging isang tropical depression na ang low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa State Weather Bureau, bagamat wala pa ito sa loob ng Pilipinas, patuloy na binabantayan ang galaw nito dahil sa maaari itong makaapekto sa lagaay ng panahon sa mga susunod na mga araw. Batay sa datos ng Weather Bureau, ang tropical depression ay may lakas ng hangin na umaabot ng hanggang sa 45 o 45 km kada oras malapit sa gitna. Ang pagbugsuhin nito ay umaabot ng hanggang sa 60 o 60 km per hour. Inaasahang kikilos ito pakanluran, hilagang kanluran at posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa loob ng 1 hanggang 2 araw. Kapag nakapasok, bibigyan po ito ng lokal na pangalan na Kaloy, alinsunod dyan sa listahan ng mga bagyo ngayong taon. Pinayuhan naman ng mga eksperto ang publiko na manatili pong nakatutok sa mga opisyal na anunsyo at huwag basta-basta maniwala sa mga hindi po beripikadong impormasyon. Dagdag pa ng ahensya, ang pagbuo ng tropical depression sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay indikasyon ng mas maagang aktibidad ng mga bagyo ngayong 2026 na karaniwan pong inaasahang papasok pa lamang sa kalagitnaan ng Hunyo. Kaugnay po niya, nagbabanta rin po ang malawakang pagbaha sa 8 rehiyon dito sa buong Pilipinas dahil sa ilang weather system. Ayon po sa State Weather Bureau, umiiral ang hanging amihan sa malaking parte ng Luzon habang ang low pressure area naman ang ganap na bagyo ay nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Kabilang sa mga rehiyon ay inaasahang makakaranas ng mga serye ng pagbaha na posibleng magdulot rin ng mga flash flood ay ang mga sumusunod. Diyan po sa may Region 6 o Western Visayas, sa Region 7 o Central Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula, maging dyan sa Region 10 o Northern Mindanao, sa Region 11 o Davao Region, Region 13 o Caraga Region, gayon din sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinapaalalahanan rin po ang mga lokal na pamahalaan at local disaster agency sa mga naturang rehiyon na bantayan ang sitwasyon at gumawa ng akmang-hakbang para sa kaligtasan na rin po ng inyong nasasakupan. Karagdagan sa atin pong mga balita, mga kabombo, at sa ibang mga updates ho tayo, kinumpirma ho ng pamilya ng tripulanteng Pilipino na paulat na nawawala, nakabilang ito sa mga sakay ng tugboat na tinamaan po ng missile habang naglalayag sa Strait of Hormuz. Alala pong dineklara na bilang warlike operations area ang Strait of Hormuz mula nang simulang atakihin ng Iran para ho harangan ang oil shipping bilang ganti sa mga pag-atake ng Amerika at ng Israel. Natukoy ang nawawalang seafarer na si George Francis Miranda. Siya po ay 46 anyos. Naipaalam na ng logistics company kung saan nagtatrabaho ang seafarer sa kanyang pamilya ang naturang pangyayari. Napagalaman na nawawala ang Pilipinong tripulante matapos tamaan ng missile ang United Arab Emirates flag tugboat na Musafa 2. Yan po noong Marso 6. Ang nawawalang seafarer ay isang motorman at oiler mula ho sa may Kapalonga, Camarines Norte, na huli pong nakausap ng kanyang pamilya Marso 5. Ipinadala ang tugboat lulan noon ng tripulanteng seafarer para ho asistehan ang unang container ship na Safin Pretige na stranded sa may Strait of Hormuz matapos tamaan din ng isa ring missile. Ayon sa may bahay ng nawawalang tripulante, hindi batid ng kanyang mister na ng iba pang mga crew members na patungo sila sa mapanganib na lugar dahil sinabihan sila na sa Ras Al Khaimah sila magtutungo. Ito po isang port dyan sa may United Arab Emirates. Noong Marso 6 naman, na makatanggap sila ng tawag para ipaalam sa kanila ang insidente. Nawagan naman na may bahay ng nawawalang seafarer sa gobyerno ng Pilipinas na tulungan silang makakuha ng mas malinaw na impormasyon kaugnay pa rin sa kanyang nawawalang mister na nananatiling malabo sa kabila ng pagbisita ng Overseas Workers Welfare and Administration sa kanyang pamilya nitong linggo. Samantala, meron pong hinihiling ang transport sector na hanggang 2 piso na dagdag pasahe. Kaugnay pa rin po yan o kasunod pa rin po yan ng mga big-time oil price hike. Hinihiling din po ng transport sector yung pong tuluyang pagtanggal sa oil deregulation law. May update po dyan si Bumbuisa Cotoner. Isusulong ng grupong Piston ang dagdag na 2 piso sa pamasahe ng jeep dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis na sobrang nakakaapekto sa kita ng mga tsuper.
Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Piston National President Modi Floranda na napapanahon na madagdagan ang kita ng mga jeepney driver upang may pagpatuloy nila ang kanilang hanap buhay at serbisyo sa publiko. Ayon kay Floranda, nakatakdang magsumite ng petisyon ng kanilang grupo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Marso 16 upang hilingin ang dagdag na 2 piso. Ipiniliwanag niya na huling nagkaroon ng taas pasahe noong Oktubre 2023 ngunit patuloy pa ring tumataas ang presyo ng diesel at gasolina mula noon. Anya, umabot na umano sa higit 60 pesos kada litro ang itinaas ng presyo ng mga produktong petrolyo na nagdudulot ng malaking epekto sa kita ng mga tsoper. Aminado rin si Floranda na maaaring maapektuhan ng mga pasahero, ngunit iginiit niyang makatutulong ang dagdag pasahe upang makabawi ang mga tsoper at mapanatili ang kanilang kabuhayan. Kung mapagbibigyan kasi, magkakaroon ng halos 400 pesos sa dagdag na kita ang mga jeepney drivers. Sa atin ay pinag-aaralan po natin at ngayon ng darating na March 16 ay tayo po ay maghahain ng dagdag kita o dagdag pasahe sa LTFRB. At tansya po natin ay ang ihain po natin ay 2 piso dahil ito yung nakikita natin na makatarungan na hingin natin sapagkat sa laki ng po ng nawawala ay at least kahit paano ay matugunan man lamang yung malaking nawalang halaga sa ating mga driver para doon sa makapagtuloy-tuloy tayo na makapagserbisyo sa ating mga mamamayan. Kung halimbawa, ibibigay ng LTFRB yung 2 piso nating ipapile ay madadagdagan yung maliit na kita ng ating mga driver. Samantala, patuloy naman ang panawagan ni Floranda na tuluyan ang alisin ng Oil Deregulation Law, gayon din ang excise tax at value-added tax o VAT sa mga produktong petrolyo. Ayon sa kanya, lalo lamang umanong nagpapabigat sa mga tsoper at operator sa mga buwis na ito sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Iginit ni Floranda na bagaman may nakalaang 2.5 bilyong fuel subsidy ang pamahalaan para sa sektor ng transportasyon, hindi ito pang matagalang solusyon sa problema kundi pansamantala lamang na ayuda. Ipiniliwanag pa niya na ang tinatayang 5,000 na fuel subsidy na matatanggap ng bawat jeepney driver ay maaari lamang tumagal ng 3 hanggang 5 araw na pasada, depende sa taas ng presyo ng diesel. Kaya't ang sinasabi nga po natin, na dapat ay ibasura itong Oil Deregulation Law, tanggalin ang excise tax at saka yung VAT sa langis. Kasi isa ito doon sa patuloy na nagpapahirap hindi lamang sa hali ng mga driver kundi sa ating mga mamamayan. Sapagkat alam po natin na sa bawat pagtaas ng presyo ng petrolyo ay pagtaas ng mga pangunahing serbisyo at pangangailangan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Samantala, nagprotesta naman ang ilang grupo sa isang gasolinahan sa May Cubao kasabay ng malakihang pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Epektibo po yan ngayong araw ng Martes. Ayon sa Vice Chairperson ng grupong Pamalakaya na si Ronel Arambolo, malaki ang epekto sa mga mangingisda ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa katunayan po niya, nagbawas na sila ng pamamalaot mula sa 6 hanggang sa 8 oras at ginawa na lamang na 4 na oras. Bunsod yan ng patuloy ngang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Gayun din parehong krisis ang dinaranas ng mga magsasaka. Ayon naman kay Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Secretary General Ronnie Manalo, pangunahing apektado ang mga magsasaka sa pagsipa ng presyo ng petrolyo dahil matinding nakadepende ang modernong paraan ng kanilang pagsasaka sa langis para sa kanilang mga machinery at para sa transportasyon. Iginit naman ng grupong Anak Pawis na hirap na silang pagkasyahin ang kanilang gamit sa pang-araw-araw, dagdag pa yan ng mataas na presyo ng mga bilihin. Kaya't panawagan nila na dapat ibasura na ang Oil Deregulation Law at tanggalin na ang value-added tax sa mga produktong petrolyo para maibsan ang pasanin ng mga Pilipinong consumer. Sa kaugnay pa rin pong development, naglabas naman ng paalala ang Department of Energy sa publiko na magtipid sa paggamit ng liquefied petroleum gas o kilala sa pinaikling tawag na LPG at iba pang produktong petrolyo. Ayon sa ahensya, inaasahan ang posibleng pagsipa ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East. Dahil dito pinapayuhan ng mga consumer na maging masinop sa paggamit ng LPG
sa kanilang mga tahanan at mga negosyo. Batay sa ulat po ng Energy Department, nitong Marso ng taong kasalukuyan, ang supply po ng langis sa bansa ay tinatayang aabot na lamang ng hanggang 50 hanggang 60 araw. Ipinaliwanag naman ni Energy Secretary Sharon Garin na kahit may inasahang pagdating ng supply, tataas pa rin ang presyo dahil sa sitwasyon sa pandaigdigang merkado. Dagdag pa rito, binanggit ng Energy Department na posibleng magkaroon ng 7 pesos hanggang 10 piso kada litro na dagdag sa presyo kung tataas ng 20 o 20 dolyares kada bariles ang presyo po ng krudo. Kaugnay nito ay nagbigay ng mga praktikal na paalala ang Energy Department para humakatipid ng liquefied petroleum gas. Siguraduhin daw na wala hong tagas ang hose at regulator. Gumamit ng tamang laki ng apoy sa pagluluto at iwasan ang sobrang paggamit ng gas stove. Pinayuhan din ang publiko na magplano ng pagluluto upang hindi masayang ang gas at tiyakin ang kaligtasan sa paggamit ng liquefied petroleum gas. Sa gitna ng mga babala, tiniyak ng pamahalaan na may nakahandang pondo para sa fuel subsidy na ipapamahagi sa sektor ng pampublikong transportasyon upang maiwasan ang agarang pagtaas ng pamasahe. Gayunpaman, natiling hamon ang pagtitipid at maingat na paggamit ng liquefied petroleum gas at iba pang mga produktong petrolyo upang mapagaan ang epekto ng pandaigdigang krisis sa enerhiya. Samantala, dako naman po tayo dyan sa may Kamara dahil tinalakay po ng House panel ito pong mga panukala para sa suspensyon ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pagulat ni Bombo Annalise Soberano. Kasalukuyang tinatalakay ng Committee on Ways and Means ng Kamara na pinamumunuan ni Marikina Representative Miro Kimbo ang ilang panukalang batas na naglalayong suspindihin, bawasan o tuluyang alisin ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Kabilang sa mga panukala ang pansamantalang pagsuspende ng excise tax sa gasolina, diesel at iba pang fuel, pagbibigay ng zero excise tax sa LPG at pagwawalang bisa sa fuel excise tax sa ilalim ng train law o ang Republic Act 10963. Mayroon ding mga panukala na magbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo ng pansamantalang suspindihin o bawasan ang excise tax sa petrolyo sa panahon ng pambansa o pandaigdigang krisis sa ekonomiya. Inihain din ang resolusyon na humihiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pansamantalang suspindihin ang VAT at excise tax sa produktong petrolyo habang nagpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng Iran, Israel at Estados Unidos. Binatikos naman ni Manila Representative Rolando Valeriano ang maagang pagtaas ng presyo ng mga oil companies sa mga produktong langis. Pakinggan natin si Representative Rolando Valeriano. Yan po ay stock pa rin. Yung pong oil o yung diesel at gasoline na iningkrisan nila ngayon ay nabili pa nila bago nagkagera sa Iraq. Ang presyo pong sinusundod nila ay mababa pa. At sinasabi na naman, even the Bureau of Customs has confirmed na mayroon pa tayong isang buwan na stock dito at nagdatingan ng mga langis. So I see no reason kung bakit habang ang gobyerno natin, ang Pangulo natin, ay naghihirap at humahanap ng paraan, andong sususpendin excise tax, even the VAT, at ang taong bayan po ngayon ay nagsihigpit na ng sinturon at naghihirap na rin ang mananakay natin nag-aangala na ang oil company naman, ang cartel naman ng oil company ay tuloy-tuloy lamang sa pagtaas ng presyo ng walang. Nagdaos din ng joint committee hearing ang Committee on Energy at Committee on Trade and Industries ng Kamara kaugnay ng epekto ng kasalukuyang sitwasyon sa Middle East sa presyo ng langis at mga bilihin sa bansa. Pinangunahan ito ni na Representative Jose Alvarez, ang chairperson ng Committee on Energy, at Representative Maximo Dalog, chairperson ng Committee on Trade and Industry. Sa briefing, nagbigay ng ulat ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, non-government agencies at private sector hinggil sa posibleng epekto ng tensyon sa Middle East sa presyo ng petrolyo at iba pang pangunahing bilihin sa Pilipinas. Nagbigay din ng pahayag si Department of Energy Secretary Sharon Green kaugnay sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Pakinggan natin si Department of Energy Secretary Sharon Green. Department of Energy does not regulate the price. We monitor it, they report to us and explain to us why the prices are because we have been stripped of that power. We are not regulating the price of petroleum products. Sir, I can give you the range
Because what we have talked to the oil companies is we stay within this range. Why is there a range? For various reasons. Different companies have different computations. The area also, because they have to, the transportation cost, insurance cost. So for gasoline, our range is 59.10 to 65.10. For diesel, 78 to 84.75. And then for kerosene, 118.67 to 125.17. We have advised them that we stay within the range and as scheduled yung mga staggering nila. So we're monitoring that, sir, that these companies will stay with. Si Energy Secretary Sharon Garin. Bombo Analy Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga updates ho tayo, tiniyak ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na may sapat na tulong na nakahandang ipamahagi sa mga magsasaka at mga mangingisda habang sunod-sunod ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Secretary Laurel, mayroong hanggang sa 150 million pesos na pundong maaring magamit bilang subsidiya at pwedeng ipamahagi bilang cash assistance sa mga mangingisda at mga magsasaka. Sa kasalukuyan ay isinasa pinalnaan niya ng Agriculture Department ang iba pang mahahalagang detalye ng fuel subsidy program para agad na masimulan ang pamamahagi nito sa lalong madaling panahon. Una nang tiniyak ni Agriculture Under o Assistant Secretary Unicols Manalo na mayroong maaari pong makatanggap ng 5,000 pesos na fuel subsidy mga magsasaka na rehistrado sa ilalim po ng registry sector for basic sector in agriculture at may sarili o inuupahang makinarya na ginagamit sa pagtatanim o pagsasaka. Para sa mga apektadong mangingisda naman, maaari naman silang makatanggap ng hanggang 3,000 pesos na cash assistance basta't sila ay rehistrado rin sa naturang registry. May bangkang hindi lalagpas sa 3 gross tonnage at gumagamit ng mga legal na mga fishing gear. Inihahanda na rin ng Department of Agriculture ang posibleng rollout ng tinatawag nitong Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk na may nakalaang pundo bilang dagdag suporta pa rin sa sektor ng pagsasaka. Nilinaw naman ni dating Energy Secretary Alfonso Cusi na maaari pang makapaghanap ang Pilipinas ng iba pang mga bansa na pwedeng magsilbing karagdagang sources ng produktong petrolyo. Ito ay upang hindi lamang nakapokus ang ating bansa sa mga Middle Eastern countries na pangunahing pinagkukuhanan ng langis ng maraming mga bansa sa buong mundo. Sa isang panayam, natanong ang dating kalihim ukol sa mas malawak na mapagkukuhanan ng produktong petrolyo maliban sa mga bansa sa gitnang silangan na sa ngayon nahaharap sa matinding digmaan. Ayon kay Cusi, maaari itong gawin ng Pilipinas at pwede anyang tignan ng ating bansa ang paghahanap ng iba pang sources tulad na lamang ng African countries at sa mismong Amerika, bagay na ginagawa rin anya ng gobyerno ng Pilipinas. Inihalimbawa nito ang ginagawa pa ng Japanese government na umaangkat ng malaking bulto ng krudo sa ibang mga bansa maliban sa oil-producing countries sa gitnang silangan. Gayunpaman, nakadepende pa rin anya sa mga pribadong sektor o sa mga pribadong mamumuhunan ang paghahanap ng iba pang source. Maaari anyang tumulong ang gobyerno ng Pilipinas ngunit sa limitadong paraan lamang. Ayon pa sa dating kalihim, mainam ding subukan ng mga mayayamang kumpanya na mamuhunan sa iba pang mga bansa bilang source ng petroleum products upang mas maging stable pa at diversified ang source ng ating bansa. Sa iba pang mga balita, dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan. Mga kabombo, kinu-question ngayon nitong si Senator Rodante Marcoleta, yung pong pagkaantala nitong report ng Senate Blue Ribbon Committee. Ugnay pa rin po ito sa investigasyon sa anomalyang bumabalot sa mga flood control project. May live report dyan si Bombo Angelo Aganan. Kwestiyon sa Senator Dante Marcoleta ang umunay pagkaantala ng Senate Blue Ribbon Committee report kaugnay ng investigasyon sa umunay anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Marcoleta na 7 buwan na ang lumipas mula nang sinagawa ang unang pagdinig noong Agosto 2025, ngunit wala pa rin inilabas umano na opisyal na committee report. Aniya, patuloy umano na naghihintay ang publiko ng malinaw na resulta ng investigasyon sa aligasyon na mahigit 1 trillion peso ang umunay na waldas o nakurakot mula sa mga proyekto.
Ayon din sa senador, nagsumite ang minority block ng sarili nilang minority report noong Disyembre na nakaraang taon batay sa unang 6 na pagdinig ng komite na naglalaman ng mga obserbasyon, paunang natuklasan at rekomendasyon. Aniya, ginawa ito upang ipaalam sa publiko ang mga natuklasan ng kanilang panig habang wala pang inilalabas na opisyal na report ang komite. Gayunman, sinabi ni Marcoleta na binatikos umano ang naturang ulat, kabilang ang pahayag na dapat lamang itong itapon sa basurahan. As early as December of last year, the minority submitted its observations, findings, and recommendations based on the initial 6 public hearings of the Blue Ribbon Committee and labeled it a minority report, for lack of a better term. Let me be clear, it was not intended to disrespect the committee nor the Senate as a body. Sadly, after the minority's press conference, said report was vilified without even the courtesy of reading it. The BRC chairman was even blunt when he said that the place for the minority report is the trash bin. Sa basurahan. Question din ni Marcoleta ang mga aksyon ni Senator Panfilo Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, kabilang ang pagpapadala umano ng draft report ng komite sa kanyang opisina na walang pirma ni Lacson. Gayun din ang umunoy hindi pagtanggap ng senador sa mga aligasyon ng mga whistleblower kabilang ang ex-marine na si Orly Gutesa na unang dumawit sa dating kongresista na si Elizaldico at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Marcoleta, marami umanong mga dapat imbitahan sa pagdinig katulad ng 18 umunoy ex-marines para mabigyan linaw at maimbestigahan ang mga umunoy pagdideliver ng pera sa mga matataas na opisyal ng gobyerno na idinadawit sa kickbacks mula sa mga proyekto ng pamahalaan. Sila ay matapang na nagsalita at handang tumestigo ayon sa kanilang nakita. Saksi sila sa kung saan at kanino dinala ang limpak-limpak na perang nakapaloob sa mga maleta, mga kahon at iba pang mga sisidlan na kanilang ginamit. Ano bang patunay pa ang dapat nilang ilabas para lamang sila'y inyong umpisahang pakinggan? O baka gusto nilang ang maleta pa ang magsalita? Hindi raw kapani-paniwala. Sila nga ang inutusang magdala ng pera, Ginoong Pangulo. Kaya ang tanong, ano bang kinakatakutan ng chairman? Ano na po ba ang nangyari sa pagsunod sa ebidensya? O piling ebidensya lamang ba ang susuriin at ipipikit na lamang ang mata sa iba? Sa huli, iginit ng senador na mahalagang ipagpatuloy ang investigasyon at ipatawag ang lahat ng posibleng testigo upang matukoy ang buong katotohanan sa mga umunoy anomalya sa flood control projects. Samantala, nag-abiso naman si Lacson kay Senate President Tito Soto III na sasagutin niya ngayong araw punto por punto ang tinawag niyang kulang sa research at fact-checking na privilege speech ni Marcoleta. Pinuna din ni Lacson ang umunoy hayagang pagsisinungaling ni Marcoleta dahil kasama aniyang senador na nakatanggap ng partial committee report na pirmado ni Lacson bago ito'y pamahagi sa mga kapwa senador. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo, humarap po sa National Bureau of Investigation ngayong araw ang abogadong nagnotaryo sa affidavit ng 18 dating mga sundalo na si Attorney Shirley Pascual. Ito ay bilang pagtalima ng abogado sa inisyong sabina ng ahensya. Maalalahong noong Lunes, hiniling nitong si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na itong si Pascual na humarap ng mas maaga dahil mayroon siyang prior commitment sa araw ng Huwebes. At inasahan namang humarap sa NBI sa araw ng Huwebes ang 18 umano'y dating sundalo. Gayon din ang kanilang abogado na si Levi Baligod at si dating Representative Mike Defensor at iba pang individual na nakatanggap ng sabina. Maalalahon na nagugat ang sabina na inisyu ng National Bureau of Investigation noong nakalipas na linggo matapos isiniwalat ng lumantad ng 18 sundalo o dating sundalo sa isang press conference noong Pebrero na nagsilbi silang bagmen para kay dating Representative Elizaldico para sa pagdadala ng mahigit sa 800 bilyong piso na munoy kickback mula sa manumalyang flood control projects. Samantala, mamaya antabayanan din po dahil si mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima itinuro ang kampo ng mga Duterte na nasa likod umano ng 18 dating sundalo. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye dyan mamaya, samantala sa iba pa munang mga balita.
Namataan ang nasa 30 barko ng China malapit po sa ilang maritime feature sa West Philippine Sea sa unang bahagi ng Marso ng kasalukuyang taon. Ayon sa Philippine Navy, namataan ang mga barko ng China mula Marso 1 hanggang Marso 8 sa mga sumusunod na lugar. Kabilang na ho ang sa may Bajo de Masinloc, kung saan 11 barko ng China ang naispatan, partikular na ang People's Liberation Army Navy vessel, 7 China Coast Guard vessel. Gayon din sa may Ayungin Shoal, kung saan meron pong 8 barko ng China ang namataan, sa Escoda Shoal, nasa 7 barko naman, at sa Pag-asa Islands, nasa 4 na Chinese vessels. Sa kabila nito, mas mababa naman ang naturang bilang kung ikukumpara sa 34 na Chinese vessels na namonitor sa West Philippine Sea Features mula Pebrero 22 hanggang sa unang araw ng Marso ng kasalukuyang taon. Tala natukoy na po ng Armed Forces of the Philippines ang Chinese handler ng 3 Pilipino na inaresto kamakailan dahil sa umano'y partisipasyon sa mga aktibidad ng pag-iispiya. Ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang larawan ng pasaporte ng naturang Chinese handler. Natuklasan ang pagkakakilanlan ng handler matapos ang tactical interrogation sa 3 Pilipino na nahuli sa pagbubunyag ng impormasyon o pag-leak ng information tungkol sa rotation at resupply activities sa West Philippine Sea. Ayon kay Rear Admiral J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, ang handler ay isang Chinese national na kadalasan ay pumupunta sa Pilipinas o kaya naman ay nakikipagkita sa ibang bansa. Ang mga Pilipinong nagbibigay ng impormasyon ay binabayaran umano mula sa 5 hanggang sa 6 na numero para sa bawat impormasyong kanilang maibibigay. Sinabi ng Philippine Coast Guard na re-reviewin ang sistema sa paghawak ng sensitibong impormasyon upang maiwasan ang kompromiso sa operasyon sa West Philippine Sea. Gayun din, papanagutin ang Philippine Coast Guard officer na di sinasadyang nagbunyag ng impormasyon. Sa kaugnay pa rin po mga development ukol po dyan sa may West Philippine Sea at sa may sandatahang lakas ng Pilipinas, mga kawambo, ang Armed Forces of the Philippines nanindigan na hindi humaantal ang kanilang mga operasyon sa West Philippine Sea sa kabila po yan ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. May update po dyan at live report si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, nanindigan ang Armed Forces of the Philippines na hindi maaantala at patuloy na magsasagawa ang kanilang hanay ng mga operasyon at pagsasanay sa West Philippine Sea sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga produktong krudo at petrolyo, bunsod pa rin ang ongoing armed conflict sa gitnang silangan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ito anya ay bahagi ng kanilang sinumpaang mandato at hindi dapat magkaroon ng letdown sa mga operational activities ng hukbong sandatahan, partikular na ang hinggil sa territorial jurisdiction at pagprotekta sa teritoryong sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Trinidad, habang naghihintay ng mga kautusan at guidance mula sa General Headquarters, patuloy na magkakasa ang sandatahang lakas ng pagpapatrolya at magsasagawa rin ng kanilang maritime domain awareness at iba pang operational matters ang militar kaugnay sa national security. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines hinggil sa usapin ng West Philippine Sea. All activities of the AFP for this year that are operational in nature will continue. It's our mandate that they should be performed. For the AFP, all operational matters will continue. We could not afford to have a letdown in performing our mandate. While we are still awaiting guidance from GHQ, which is now being crafted, the measures will cover admin activities, while the operational matters such as patrols and other operations, not only the West Philippine Sea, but all over the country, ay magpapatuloy. Ng sandatahang lakas ng Pilipinas na ongoing na mga guidelines na gagamitin o ipapatupad conversation o conservation ng Armed Forces of the Philippines, lalo na sa gitna ng patuloy na epekto ng ongoing armed conflict sa Middle East. Sa ngayon, tiniyak rin ng Armed Forces of the Philippines na hindi maapektuhan ng conflict sa gitnang silangan ang mga gaganaping pagsasanay gaya ng nalalapit na balikatan exercises ngayong taon kung saan kasama ang military forces ng Estados Unidos. At live mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Inihayag ni US President Donald Trump na malapit nang matapos ang digmaan sa Iran, subalit hindi pa anya ito ngayong linggo. Nagbabala rin ng US President na kung muling aatake ang Iran, mas matindi ang gagawin ng Amerika. Sa isang press conference, sinabi ni Trump na lahat ng mayroon ng Iran ay nawala na, kabilang ang kanilang leader na si Ayatollah Al-Khamenei at ang pumalit sa kanya na si Ayatollah Ali Riza Arafi, kaya't itinuturing ni Trump na epektibo ang kanilang operasyon. Muling dinipensahan din ni Trump ang kanilang inilunsad na pag-atake sa Iran at dahil sasakupin umano nito ang Middle East kung hindi nila isinagawa ang naturang operasyon. Narito pang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. So we're winning very decisively. We're way ahead of schedule. Our military is the greatest in the world with the greatest equipment and the greatest people in the world. Nobody's ever seen anything like it. Iran's a very powerful country. They were going to take over the Middle East. If we did not hit them, they were going to take over the Middle East. They had thousands and thousands since their last hit. They had thousands and thousands of missiles and everything else. Most are now destroyed. But they were going to take over the Middle East. Those weapons were aimed at Middle Eastern countries that had nothing to do with this. They were going to take over the Middle East and they were going to try and destroy Israel. So we stopped it with good timing, and we're very proud to be involved in this, and it's going to be ended soon. And if it starts up again, there'll be... Samantala, natanong din ng US President kaugnay sa pagtatalaga ng Iran ng bagong Supreme Leader. Inihayag ni Trump na dismayado siya sa pagkakapili kay Mujtaba Khamenei, ang ikalawang anak ng napaslang na Supreme Leader. Ayon sa kay Trump, dismayado siya dahil posibleng magdulot lamang ng mas maraming katulad na problema para sa Iran ang pagkakatalaga ni Mujtaba. Matatandaan noong Pebrero 28 nang ilunsad ng US at ng Israel ang joint attack laban sa Iran na tinawag na Operation Epic Fury, kung saan naglunsad ng malawakang air at missile strikes sa military infrastructure ng Iran, kabilang ang air defense systems, missile launchers at naval assets. Sa unang araw ng operasyon, napaslang si Iran Supreme Leader Ayatollah Al-Khamenei. Nasa ikalawang linggo na ang digmaan, kung saan sa kanyang panibagong speech ipinagmalaki ni Trump na matagumpay ang Operation Epic Fury at ipinahiwatig na ito ay malapit nang magwakas. Bombo Sports News. Sa ating sports news, muli pong makakaharap ni Filipina tennis player Alex Yala si world number 14, Linda Noskova sa round of 16 ng Indian Wells Open na ginaganap po doon sa may US. Unang nagharap ang dalawa noong 2020 French Open Juniors Quarterfinals Showdown. Dito po ay naipanalo ni Yala ang naturang laban. Magaganap ang kanilang laban bukas sa araw ng Miyerkules sa main court ng Indian Wells Open. Hawak ni Noskova ang career high ranking na number 12, habang hawak naman ni Yala ang career high ranking na number 31. Sa kasalukuyan, nasa number 14 ng batikang Czech player sa Women Tennis Association, habang hawak naman na nitong si Yala ang ika-32 na ranking sa Women Tennis Association. Oras natin, meron na lamang po tayong 24 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update pa rin po tayo mula sa mga kaganapan kaugnay pa rin po dito sa bumabalot sa 18 dating mga sundalo. Sinasabi ho ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima na pakawala ng mga Duterte itong mga dating sundalo. May live report si Bombong Gran Hilario. Bobo Genesis, sinigundahan ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima ang payag ni former Senator Antonio Trillanes IV na posibleng ang mga Duterte ang nasa likod sa paglutang ng 18 dating sundalo. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines sa naturang mababatas, kanyang sinagot na maaaring ang kampo ni Duterte ang nagtulak sa mga akusasyon na isinuwalat ng grupo. Plausible basis anya kung ituring ang patungkol rito sapagkat ang mga Duterte umano ang makikinabang sa revelasyon o aligasyon korupsyon na nagpakilalang mga dating Marines o sundalo. Naniniwala si Representative De Lima na layon lamang sa pagsasa publiko ng nilalaman o ng nilalaman ng joint affidavit na ilihis ang atensyon ng publiko mula sa mga isyong kinasasakutan ng Duterte camp. Dagdag pa niya ay tila nasabay sa timing na panahon ng pagdinig sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at kaso ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court.
Narito ating pakinggan si Representative Laila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List. Sa tingin ko po, may ano po yan. That's a very plausible explanation. That is a plausible basis na sasabihin na galing sa Duterte camp. Kasi nga yung timing, impeachment, and then yung sa ICC. So sino makikinabang? Sila. Gusto nila, as I said, gusto nilang ilihis ang atensyon ng taong bayan dun sa mga issue na kinakasangkutan nila. So it could only be coming from the Duterte camp. Tama po si former Senator Sonny Trillanes. Kung kaya't may isa pang ulit niyang sinang-ayunan ang sinabi ni former Senator Antonio Trillanes IV na mga Duterte ang responsable sa paglabas ng 18 dating sundalo. Muli si Representative Laila de Lima. Tama po si Senator Trillanes, si former Senator Sonny Trillanes, na it could only be the handiwork of the Duterte camp. Tingnan niyo po naging timing kung saan nandyan yung impeachment proceedings against the Vice President, kung saan nandyan yung mga kaganapan sa ICC, katatapos lang ng confirmation of charges hearing, sa kanila linabas ito. To distract, napakaklaro po ng agenda na yan, to confuse, to create confusion. Akala nila maraming kakagat, akala nila maraming maniniwala, akala nila ay makakakos ng some instability dito sa atin. Yun po ang nakikita namin, ito ay kagagawan na naman ito. Dahil rito, binigyan din ni Representative Laila de Lima na dapat managot ang mga nagpapakalat ng paninira laban sa kanya tulad ng nakatanggap umano ng paper bag. Aniyaya, ginawa at naranasan niya na ito noon, ngunit ngayon hindi na raw niya hahayaan at pahihintulutan. May isa pang ulit natin pakinggan si Representative Laila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List. Receiving money, whether in a suitcase or in a paper bag or whatever container, is to besmirch my reputation and smear my name. Dati na nilang ginawa yan, yung paninira sa akin, yung inanuhan ako ng mga kung anong mga kwentong mga pawang kasinungalingan. And then inuulit na naman nila. So, not again. Hindi ko na po papayagan sila. Nasirain na naman o pagsisiraan ang aking pagkatao, ang aking pangalan sa kung anumang mga agenda meron sila. So they must pay for that. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala sa ibang balita, handang magbigay naman ng safe house at seguridad ang National Bureau of Investigation sa 18 umano'y dating Marines na nagsabing nagsilbi silang bagmen ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico ayon kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Ito ay matapos umanong magtago ang mga individual dahil sa banta sa kanilang seguridad. Kasunod ng kanilang paglantad sa isang press conference kung saan sinabi nilang naghatid sila ng pera sa ilang personalidad at opisyal ng pamahalaan. Hinimok naman ni Director Matibag ang mga ito na humarap sa NBI at magbigay ng testimonya at tiniyak na bibigyan sila ng proteksyon at safe house kung kinakailangan. Naglabas na rin ng sabpina ang NBI laban sa 18 individual sa kanilang abogado na si Atty. Levito Baligod at sa iba pang sangkot. Inaasahan silang humarap sa NBI sa Marso 12 para sa investigasyon. Patuloy namang iniimbestigahan ng ahensyang lahat ng anggulo ng kaso, kabilang na ang posibilidad na ginamit lamang ang matistigo upang maghasik ng kaguluhan sa bansa. Kung matatandaan na una nang isiniwalat ni Atty. Baligod na may 805 billion pesos umanong kickback mula sa mga maanumalyang flood control projects at idinawit ang ilang personalidad kabilang na dyan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez. Samantala, pinabulaan na naman ng Malacanang ang naturang mga aligasyon at tinawag na isang smear campaign lamang laban sa Pangulo. Sa iba pang mga development, mga kabombo, update naman po tayo dito sa kontrobersyal na issue ng mga missing sa Bungero. Ilang mga kaanak ko ng mga nawawalang sa Bungero, muli pong nanawagan kaugnay pa rin sa pag-usad ng kaso laban kay Atong Ang at iba pang mga kapwa-akusado. May live report si Bombo Betha Servito.
Tatlong panahon ipinahayag ng ilang kaanak ng missing sabongeros na sina Jaja Pilarta, Dayan Loyola at Charlene Lasco na humarap sila sa media kaugnay ng mga cases na sinampa nila against businessman Charlie Atong Ang. Una ay ang panawagan na magpakita na si Atong Ang sa kabila ng kabi-kabilang paghahanap sa nasabing gaming tycoon. Pangalawa ay ang mailipat na sa isang regular jail o bilangguan ang mga akusadong pulis matapos aprubahan ang mosyon ng mga ito na manatili sa Philippine National Police Custody. At pangatlo ay ang pagsamahin o i-consolidate ang mga kaso sa iisang korte upang maging madali ang kanilang pagdalo sa mga pagdinig, isang bagay na itinuturing nilang malaking hamon habang nakabinbing pa ang mga kaso. Sa kasalukuyan, ang mga kaso ng kidnapping, homicide at kidnapping with serious illegal detention ay hinahawakan ng tatlong magkakaibang korte sa Santa Cruz at San Pablo sa Laguna at sa Libas City, Batangas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Charlene Lasco, kapatid ni Ricardo Jun Lasco, na isa sa mga missing sabongeros. We want to declare Atong Ang as fugitive. Gusto namin magkaroon ng formal transfer ng mga pulis sa regular or normal jail. Yung consolidation, medyo hirap po ang mga complainant na paiba-iba pa sa isang lugar na. Dagdag naman ni Jaja Pilarta, partner ng nawawalang sabongero na si John Claude Inonog, na maaaring magkaroon ng special treatment ang mga akusadong pulis kung mananatili ang mga ito sa ilalim ng Philippine National Police Custody. Narito naman ang pahayag ni Jaja Pilarta. Meron po palang ilang mga akusado na pulis na nag-grant na yung motion, yung request nila para manatili sa custody ng mga pulis. Siyempre po magkakaroon po ng special treatment dapat malipat sa regular jail. Nanawagan po kami kay Sir Nartates and Morico na sana pagbigyan po nila yung hinihiling po namin. Huwag po nilang ibigay lahat ng simpatsya para po sa mga pulis na alam po naman natin na. Nagpahayag din ng pangamba ang mga kamag-anak ng missing sabongeros hinggil sa bail petition ng ilan sa mga akusado. Sinabi ni Dayan Loyola, isa rin sa mga kaanak ng missing sabongeros, na masakit para sa kanila kung sakaling mag-grant o maaprubahan ito. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Dayan Loyola. Sana hindi po mag-grant ng yon. Kasi syempre bilang kami po yung mga complainant, masakit po sa amin kung i-grant nila yung bail nila. Kasi ang pagkakaalam ko po, ang sabi sa amin is no bail po yung kaso. 'Di ba po? Sana po 'yun ang mangyari. No bail. Sa kabilang banda, patuloy naman ang Department of Interior and Local Government sa kanilang mga inisyatiba upang matunton ang negosyanteng si Charlie Atong Ang na kasalukuyang nagtatago matapos maglabas ng mga warrant of arrest na may kaugnayan sa kaso ng mga missing sabongeros. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo, Beth Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. 14 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may bahagi ng Bicol Region. Itong effusive eruption at minor strombolian activities ng Bulkang Mayon nagpapatuloy habang nasa ilalim ng Alert Level 3. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX ng Bulkang Mayon ay nakakaranas ng effusive eruption at minor strombolian activities na nakalipas na mga araw. Ayon kay PVOX Director Teresito Bacolcol sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, itinuturing nilang consistent ang bulkan sa mga aktibidad nito na angkop umano sa kasalukuyang alert level status nito na level 3. Ipinaluwanag niya na ang mga strombolian activities ay may ikling pagsabog na dulot ng volcanic gas na umihiwalay mula sa magma na maaaring magdulot ng glowing lava fragments at ash plumes habang tumatagal ito ng halos minuto. Hindi rin nila isinasantabi ang posibilidad ng isang major eruption o malakas na pagsabog ng Bulkang Mayon at tanda umano silang itaas ito sa alert level 4 kung mayroong malinaw na indikasyon na magkakaroon ito ng mapanganib na pagsabog sa mga susunod na araw. Ipinaalala rin ni Bacolcol na mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa 6 km
permanent danger zone ng Bulkang Mayon dahil sa banta ng lava flow, rock flows, sulfur dioxide emission at pyroclastic density currents o ozone. Yung Strombolian activity is a short explosive burst dahil lang this caused by gas escaping from the magma, and it can throw glowing lava fragments and sometimes can also produce small ash plumes. Again, this burst usually last few seconds to few minutes, but ang nakita natin sa Mayon, less than a minute. Ang alert level 4 naman ay itataas lamang natin kung may malinaw na indikasyon na posibleng magkaroon ng hazardous explosive eruption in the next few days. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa namang mambabatas, minungkahi sa Kamara na pag-aaralan muna ang pansamantalang suspensyon ng excise tax sa langis. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayamang Bombo Radyo Rojas. Iminungkahi ni FPJ Panday Bayanihan Party List Representative Brian Daniel Po sa kanyang mga kasamahan sa Kamara na pag-aralan ng mabuti ang posibilidad ng suspensyon sa excise tax sa langis. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Representative Po na kinakailangang isaalang-alang ng gobyerno ang kalagayan ng mga mamamayan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa tumitinding tensyon sa Middle East. Ayon kay Po, makatutulong ang pansamantalang suspensyon ng excise tax upang hindi mabigatan ang mga sektor na direktang naaapektuhan ng pagtaas ng presyo ng langis tulad ng mga motorista, magsasaka at mangingisda. Gayunpaman, ipinaliwanag din ng kongresista na maaaring magkaroon ito ng epekto sa kita ng gobyerno lalo na sa pagpopondo ng mga programa na kasalukuyang pinopondohan ng excise tax kung sakaling maaaprubahan ang pansamantalang suspensyon. Mararamdaman ng lahat ng taumbayan ang pagtaas ng langis ngayon. Kaya para sa akin, kailangan suspendihin muna ang excise taxes, bigyan ng emergency power sana ang Pangulo, pero dapat limitado po ito. Hindi ito forever. Dapat may hangganan to, hanggat may krisis tayo, dapat rumesponde po tayo. Pero hindi dapat masobrahan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Ibon Foundation naman iginiit na gagaan ang pasanin ng publiko kung aalisin ang buwis sa petrolyo. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Cebu. Kasabay ng ganap na pagpapatupad ngayong araw ng malakihang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa buong bansa, nakikiisa rin ang panawagan ng mga motorista na tanggalin na ang VAT at excise tax na kasalukuyang ipinapataw ng gobyerno. Kaugnay nito, eksklusibong nakapanayam ng Bombo Radio Cebu News Team si Sunny Africa, ang Executive Director ng Ibon Foundation, upang ipaliwanag kung ano ang pinagmumulan ng pagpataw ng VAT at excise taxes. Ayon kay Africa, nagpapatupad ang pamahalaan ng 10 pesos na excise tax sa bawat litro ng gasolina, 6 pesos sa bawat litro ng diesel at 5 pesos sa bawat litro ng kerosene bilang dagdag na kita o income ng pamahalaan. Dagdag pa ni Africa, ang excise tax ay nangangahulugang sa bawat litro ng produktong lana, mayroong kaukulang halaga na otomatikong ipinapataw. Samantala, nilinaw din niya na iba pa ang value-added tax dahil mayroon din itong 12% na ipinapataw sa final na presyo ng bawat produktong petrolyo. Dahil dito, isiniwalat ni Africa na malaki ang kinikita ng gobyerno rito taon-taon. Base na rin sa kanyang impormasyon noong 2024 kung saan ang pamahalaan ay kumikita ng higit na 300 billion pesos kada taon mula sa pangkalahatang excise tax at value-added tax. Kaya naman, binigyang din niya na malaking tulong at gagaan ang pasanin ng taong bayan kung sakaling bawasan o alisin ang naturang pagpataw ng buwis sa mga produktong petrolyo. Ito ay dahil maaaring mabawasan ng 16 to 17 pesos ang presyo ng gasolina, 11 pesos naman sa presyo ng diesel at tinatayang 13 pesos naman sa presyo ng kerosene kung sakaling tatanggalin ang mga nabanggit na buwis base sa kasalukuyang presyo ng lana. Malaking bagay syempre kung mabawasan actually yung pagpato ng mga buwis na yan. Kasi kung halimbawa sa kasalukuyang presyo ng ng produktong petrolyo, kung tanggalin yung VAT at excise tax ngayon, makakabawas actually ng about 16 pesos sa presyo ng gasolina, makabawas ng 11 piso dun sa presyo ng diesel, at I think makabawas ng about 13 pesos dun sa presyo ng ng kerosene.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Karagdagan sa ating mga balita mga kabombo, ang Department of Migrant Workers na nakabase dyan sa May Caraga Region nakatanggap din ng hanggang sa 11 request para sa repatriation ng pagpapauwi sa mga overseas Filipino worker na naroon sa may gitnang silangan. May update dyan ng Bombo Radio Butuan. Umabot sa 23 nga mga request for assistance ang natanggap ng Department of Migrant Workers o DMW Caraga dahil sa tensyon na sa Middle East matapos inilunsad ang Overseas Filipino Workers o OFW's Help Desk. Ayon kay Richel Butao, Regional Director ng Department of Migrant Workers Caraga, na sa nasabing bilang 11 ang nag-request for repatriation na kinabibilangan sa 4 galing sa Kuwait, 1 sa Qatar, 3 sa Saudi Arabia at 3 rin sa United Arab Emirates dahil umano sa takot na lumala pa ang sitwasyon dahil sa naririnig ng mga pagsabog sa paligid. Inihayag pa ng opisyal na ang mga nag-request na pamilya ay binigyan ng psychological first aid upang maibsan ang kanilang kalungkutan at pag-alala. Na-endorso na ang nasabing request for repatriation sa Department of Migrant Workers Central Office upang mabigyan ng clearance at ma-facilitate ang kanilang pag-uwi sa Pilipinas sa panahong papayagan ng silang magkabiyahe. Sa ngayon ay wala pang karaganong overseas Filipino workers na natanggap ang bangka sa airport, ngunit handa ang coordination sa pagbibigay ng assistance sa makauwi dito sa Caraga. Para po sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radio, kami po sa Department of Migrant Workers Caraga Region at kahit po ang aming Department of Migrant Workers Central Office, nauunawaan po namin ang inyong mga hinaing at mga concerns. Request lang po namin to coordinate with us. Kung imposible po kayong makapunta sa aming mga opisina, open po ang aming mga hotlines para kayo po ay mag-message at kahit po mag-leave na lang ng message para later on kami po ang mag-coordinate sa inyo for further assistance na kailangan ninyo. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito sa Bomborulan Hania, nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the #1. And the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Pumuna dahil isang 17 anyos na dalagita ang nasawi matapos hampasin ng shock ng motorsiklo sa ulo ng kanya mismong ama sa Maysagay City, Negros Occidental. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Patay ang 17 anyos na dalagita matapos sinampas ng shock ng motorsiklo ng sariling ama sa Fortuneville Subdivision, Barangay Rizal, Sagay City, Negros Occidental kahapon Marso 9. Kinilalang biktima na si Precious Harry Balicuatro, 17 anyos, samantalang suspect ay si Jodin Braza, 41 anyos, kasado tricycle driver na pawang residente sa lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, hepe ng Sagay City Police Station, ang biktima papasok na sana sa eskwela nang siya ay hinila ng ama patungo sa kwarto. Hanggang sa narinig ng lolo ang pagsigaw ng dalagita, kaya ito ay agad na humingi ng tulong sa kapulisan. Walang narinig na ingay nang dumating ang kapulisan kaya persahan ng mga itong binuksan ang kwarto. Tumambad sa kanila ang biktima na nakahiga sa kama at duguan habang tulala naman ang ama na nakaupo sa gilid. Ang dalagita ay dineklarang dead on arrival dahil sa natamo nitong sugat sa ulo. Isinailalim na sa drug testing ang suspect na nakakulong sa Sagay City Police Station at ito ay maaaring maharap sa kasong parricide. Paninindigan ng ama na pagsasabihan lamang dapat nito ang bata dahil sa madalas gabi na kung umuwi. Ngunit siya ay sinasagot-sagot ng biktima, minumura, sinabihang walang kwentang ama. Ayon sa ama, kumuha ng kutsilyong dalagita at siya ay sinaksak, kaya ito ay nagtamo ng sugat sa kamay. Doon na nito kinuha ang shock ng motorsiklo na ginamit na panghampas sa kanyang anak. Sa matter of protocol, dadali natin siya sa crime lab to check if gumagamit siya ng illegal drugs. And doon natin malalaman kung gumagamit talaga siya. Mula rito sa Sagay City, Negros Occidental, ito si Bombo Macy of Famen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Hindi po niyo napanood, napakinggan o na-monitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Mga kababayan po natin dyan sa may bahagi ng Mindanao area, sa may Region 11 o Davao Region, nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Davao. Sa may syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan sa may bahagi ng Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga Ilonggo na nakabase po dyan sa may Mindanao area, nariyan pong Bombo Radio Coronadal. Diyan din po sa may Mindanao area maaaring pagtutukan ang Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, muli po namin kayong inaanyayahan, samahan kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri man sa aton sini kroniya nga pagpangalagad. Ang isa ka gas station kagina sa distrito sang Haron na delay ang ila sini nga pagtughong sa mga nagalinya sini nga mga salakyan bangod nga may yara nakasalapo sila sa system error. Sa aton sini nga mga kabombo, and kumusta naman ayhan ang pila ka mga gas station diri sa palibot man sang syudad sa Iloilo. Matapos sini Manwang patuma na ang una sining hugnat sang fuel price increase, oil price increase.
Bangon mga ni sa epekto sang ginagamo dito iya sa may Middle East. And then later on sa aton sining mga kabombo, good news bala ining Martes nga adlaw. Ngaman kay himuon ako no ining Market Day sa Iloilo Terminal Market. Mga natipon nga balita kaupod sa kay Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nag-umpisa na subong adlaw mo siyam ang pagpasagaman sa presyo sa katong diri sa syudad sa Iloilo lungsod sa Pilipinas. Kuno man diri sa nangina pagsulundan sa Department of Energy nga gin-release diri sa bahin sa ining pagsaka sa presyo sa katong madamo man diri sa naapektuhan and also diri ang pag-intigida nga pagpasaka man diri sa presyo both diri sa gasolina kag diesel kapin pa diri sa may distrito sa Haro nga kung sabihin ang may mga 24/7 nga mga gasoline station nga bukas may ara akong mga nagpulaw gid no nga mga kabombo naton mapa tricycle driver pribado nga salakyan kag publiko nga salakyan mga traditional jeepney sa gina nakita naton nga nagapila gid sa kundi ang mas barato kag mas gamay lang no ang ginsaka sa ining presyo man sa gatong diri sa may syudad sa Iloilo. Isa ini diri sa may bahin man sa Haro ang Petron Gasoline Station dira ako sa diin madamo dira sa nagapila halin pa kagabi kahapon and before this day Tuesday bombo dyan ang bombo cham no ang ining pila mismo sa ining mga customer nila mismo. But sa bahin man sa ining pagpasaka sa presyo although nga timayara isang target prices sa kasi mga amat-amaton din ang pagpasaka from March 10 and March 16 but sa bahin subong no sa ining gasolinahan nga na-mention naton diri sa bahin subong ang gasoline unleaded nila yara sa 57 pesos and 20 centavos kahapon but subong yara na sa 62 pesos and 40 centavos. Para naman sa XCS Premium, 58 pesos and 19 centavos to 63 pesos and 40 centavos sa subong adlaw. Sa diesel naman, yara sa 58 pesos and 89 centavos kahapon and subong naging 70 pesos and 49 centavos. Sa bahin man sa turbo diesel, yara sa 60 pesos and 90 centavos kahapon and subong yara na sa 72 pesos and 50 centavos. Isa man diri ka mga ginahulat gid kay kagina nakita naton nga before 6 a.m. madamo pa sa nagahingagaw kung tani but exactly 6 a.m. giuntat diri ang pag-refuel tughong no sa gasolina kay may ara balasang tatlo ini sila ka mga the cashier gasolina with cashier booth nga kung sabihin dira mismo wala pang ma-reflect sa ila diri nga system ang pagpasaka sa presyo sa gatong. Only reflected sa ila diri nga digital mismo sa gwa but then knowing nga isa ini ka gasoline station nga decentralized ang ila diri nga pagpresyo and based on system ini bombo cham so na delay and madamo sang mga naghulat no but then nalalampot sa 45 minutes siguro ang ila diri nga pagsulat rason ng ibang diri nga mga drivers ang ginpakamaayo nga tinaghalin na lang ini sila knowing lapaw naman sa 6 a.m. so the new price ang ila diri nga mangin presyo sa gatong nga pagabaklon obserbahan man naton ang bahin diri sa pila pa ka gasolinahan diri sa may sea oil no sa Halandoni City proper kag aton diri no nga naobserbahan man sa bahin sa ilang diesel yara sa diesel yara sa 80 pesos and 0.04 and extreme U gasoline naman yara sa 68 pesos bombo cham. Sa bahin naman sa Petron no dira sa may San Pedro Molo ang diesel na dalabot sa 71 pesos and 70 centavos kag ang ila diri nga extra advance so kung ang ining unleaded nga gasolina yara sa 64 pesos and 40 centavos. Based naman diri sa Shell sa distrito man sang Molo yara sa 76 pesos and 45 centavos ang fuel saved diesel nila. And yara naman sa 66 pesos and 55 centavos ang ila diri nga fuel saved gasoline. Ang sa piyak naman sini ang Caltex ang diesel yara sa 73 pesos and 60 centavos and sa gasolina naman yara sa 65 pesos and 70 centavos. So ang ibang diri man
mayara man siyang pagsunundan o kung depende madali sa mga drivers no nga magpili madali sa ilang mga pagabaklan kay mas preferred kasi kung di lang mas barato dito ini sila managapadulong. Isa ba sila check naton diri Bombo Cham nga sa bahinawan sang Shell diri sa may city proper sa may ba sa street or malapit sa may Ilo City Hall nga nagalabot sa 75 pesos and 75 centavos ang fuel safe diesel kag ang ila diri nga gasolina yara sa 68 pesos and 53 centavos. So kung manataran diri based man mismo sa bayan sa mga customer and mga konsumidor mismo no sang ining gasolina kag crudo nga mas prefer no kundi inang mas barato gid diri. That's why nga dito man sila nagapila. And sa bahin man no sang ining pagsaka nila sang presyo sang gatong isa man naapektuhan diri of course ang mga drivers sang PUVs and PUJs, also diri man ang mga nagabiyahe lamang sa tricycle no tricycle drivers man naton Bombo Cham diri sa mga dalanon sang syudad sang Iloilo nagapangakroy ini sila man sa ining kadakuman sang saka sang presyo sang gatong and ano paihan no how much more no sa masunod man nga semana. But subong ang ila diri nga masabat lamang no choice and agwantahon na lang ang ining kamahalman sang presyo sang gatong. Nalabot man naton diri ang bahin man sang nangin pahayag man sang isa ka supervisor sa Itagas Station sa Haro kag ila diri na pangayuan man sang pasensya bangol sa system error ang ining ilang gasolinahan nga nagtuga man sa pagpugok sang trapiko dira sa Haro knowing nga sila gid ini kun tani ang ginapilahan but then bangod sa ining pag-error sa ilang system mismo nag-delay and iban pa man diri nga mga gasolinahan except sa ila nabutol man naton nga wala man gawas sa mga patugpong but then sila gid ini ang pilahan. Ipabati bala naton ang nangin pahayag man sang supervisor sang gasoline station sa Haro amo si Mr. Ronnie Tubin, supervisor. Sa aton bagsaka nga na-delay kami tungod niya may ara ka nag system error amo na nga way kami dayon naka-ilis ang amon presyo. So hindi kami din ka go sa refueling tungod niya ang presyo wala nag-iilis. So may mga pila ka minutos lang nga na-delay kami. So ban sa ninyo diri nga cashier or dira mismo na-delay ni sa sir? Ano sa kinunta tapos anay-anay ang pagpapagpapag sir? Oo, naguntat kami sa makadali tungod niya ang system error. Whether nagtikipik ang presyo sa amon nga system. Amon nga nag-delay guro kami mga 30 minutes gid ang amon na delay. So sa amon nga customer sorry gid kun wala kami dayon naka refuel sinyo exactly 5:30 sang aga. Sir, ang kagina before 6 damo ginagapila but then pag exact 6 gin stop ginaton anay sir no ang pag nag-stop kita 6 kay ang price increase 6 o'clock ang tikipik ya. So ang duty 6 o'clock man nag-open, shifting kami 6 o'clock. Oo. Okay. So ano ni sir sinoding ni sir ang control o kundi ng control sang sining system niyo sir? Is it diri lang per station or may centralized ini sir? May centralized kita dito pa sa Manila nagali ang aton nga presyo. So automatic lang nagatikipik sa aton nga pump pag 6 o'clock. So kagina kay may ara system error amo nga wala siya dayon nag-take by 6 o'clock. Sir, although nga amo ning medyo na delay ka damo sa gihapon sa nagapila diri sa inyo knowing nga kamo diri ang barato gid no ang gasoline station diri man sa city ano diri sir ang mambal naton sa mga customer knowing nag-take effect na ang medyo dako na nga presyo man sang gatong. So salamat gid sa amon mga customer kag damo nagapalangga goro sa Haro Grande kay ti damo kami customer padayon nang ta. Sir, since nga 24/7 inyong operation, anong mga challenges man sir kung problema nga usually mabato ninyo kapin pasubong nga may price increase kita? Naka-problema lang kami kung gisa kon may ara hindi mayo nga pag-explain sa customer nga kung gisa hindi naton mapunggan nga may ara customer nga nagadali. So kung gisa gina pangayuan lang namon sang pasensya kay hindi man tatinan perfect nga makakuan kita makasala sa pag-upra.
Sige, sir, lawa ko na lang naton sir ang aton nga latest prices halin sa kagina before 6 nga mga presyo abi sir. So ang latest naton nga price update subong sa diesel nagsaka na sa 70.49. Ang aton turbo diesel nagsaka na sa 72.50. So ang aton nga XCS or premium naghimo na 63.40. Ang aton nga extra advance naghimo 62.40. Kaganton nga blaze naghimo 71.66. Kagang kerosene naton nagsaka na sa 100.05. Na batian na lang yung pahayag sa supervisor sa isa ka Petron Gas Filling Station, Bombo Cham sa Bainteng Haro, nga ilaman galing pila man no ka mga na-experience na nato bang man nga kumbaga point of view naman sa ilaman nga bahin bilang nag-produce man sa ang mismo no nga nagabarigya man sang gasolina and petroleum products kung ano man dili ang ilang point of view sa sining nga pagsaka man sang presyo sang gatong. So based diri man sa gintagwa man nga staggered implementation sa adjustment sa result sang ining Department of Energy mayara man sa nagakalina ini pagsaka kumbaga amat-amat base diri 5 pesos and 25 centavos for today and sa gasolina and was naman yara sa 2 pesos and 55 centavos and 0.85 centavos naman by March 12 no ang ining pagpasaka sa gatong and the same man and lain-lain man diri nga pag adjustment and pag price increase sa nagakalain-lain mga oil companies sa gasoline station Bombo Cham. But then klaro nga centralized no kalabanan diri sang mga dalaguan oil companies ang pagpatigayon diri kay pagpatuman mismo sa ining price increase Bombo Cham. Alright, may dason pa ring adlaw Bombo Hana kay staggered lang ang pagpasaka sang presyo sang gatong para nga hindi man hambalon tanagid lang do para nga do mayo mamabatian hindi mamatamaan gid ang mga motorista kay konting hubon ni ba sus Maria kagusip po utom lambal kang inasang kilala ko labay lang siya sa gasoline station hirap na kuno ya sulok-sulok mumbuhana mo. Yes, tama ina Bombo Cham kay makitaan siguro ng hining reaksyon kagina nila knowing wala ini sila kaabot mula sa 6 AM o dapat pa sila sa likod but doon dapat napuroy mga both diri sa taxi driver, mga traditional jeepney, ang subong wala nga daan na applied man diri ang iyang fuel subsidy as promised diri sa city government. So medyo maluya ang lawas man diri sang mga drivers naton diri sila sa Iloilo knowing sa ining price increase o amat-amat agad hindi matamaan basta sino sa gihapon and kung madiri sa ila sa mga gasoline station sa istorya naton expect karon na nga with this 3 days nga matamat sa pagpasaka sa presyo sang gatong alaban-laban damo gini sa sila hasta maagahan kag magabihan kumbaga kung hasta bukas man ni sila Bombo Cham. All right. Sa dugang pa nga balita diri sa bahin naman sa Iloilo City Hall subong adlaw na patigayon na diri nga pagsinapol sa Local Economic Enterprise Office ng LEEO kag ang Market Vendors Association kag mga bolontero diri sa siyudad sa Iloilo. But aton diri ginapagpangutan si Mama Luzon Pacquiao supposedly no sa ining update man sa ilang pagtinapol but cannot glitch pa sa buong no si Mama Pacquiao we don't know kating ano diri mga reasons siguro masako ka man Bombo Cham but then based ni sa iya kahapon initial no ang ining iya diri nga nangin na pahayag nga ginapahibalo ni anay sa enforcement team kahapon sa merkado ang mga bolontero nga may ara iya sa nga meeting nga palagayon sa bunga adlaw kag ini agud nga maplastar man ang mga plano sa among opisina para diri sa ila kag konsulta man diri ang Market Vendors Association sa nasambit man nga plano bangod ini sila ang apektado kung may mga nagabulante sa sagwa sang merkado but ang isa lamang diri sa ginahingyo kontanyo sa LEO sa mga bolontero nga kung ano bala ang naanadan sa sila nga kung magbagsak lang sila sa produkto bagsak lang no bang yung bagsakan na gitini and wala na sang retail no nga matabo man sa terminal market kay ini ang ginareklamo gid sang mga vendors sila sa sulod sa merkado terminal market nga ini sila apektado knowing nga mas barato diri ang
produkto nga maligya man sa mga nagabulante sa sagwa sang ining nasambit man nga merkado. Ay kumati nato na lang yung pahayag ni Maricel Mabacquiao, ang head ng Local Economic Enterprise Office. Previously pa lang, nakalibot kita sa una sa mga bolontero naton, kaya ginhabala naton na sila nga magsakal sa office naton, especially ang aton ng mga taga-city. In-accommodate naton sila. Then, ang ara na sa probinsya, giplanuhan na naton pa nga in-consult na naton ng aton nga mga Market Vendors Association because sila ang una-una nga naapektuhan. Actually, sila gid ang nagareklamo ang mga vendors naton sa sulod sa market kaya hindi mabaklan ang iyang mga commodities sa babaw. So, nag-consult kita, nag-meeting kita last week sa atong Vendors Association para may plano kita nga maubra na lang kita sa market day sa aton market, sa terminal. Kay naubra man na naton sa Arabic nga Huwebesan nga ginatawag. So, during the meeting, napagkasunduan namon nga Martes ihatag sa ila. But we're going to call pa ang mga volunteers naton. Actually, naghahanok kita ang atong nga enforcement team din heads up naton nga karon information dissemination may invite naton sila for a meeting tomorrow para i-lay down naton ang atong nga plans para sa sila. But actually ang iba naton nga mga transient dira nga taga city nga dugay na gitman gin-accommodate naton, ipasaka naton kay ara sa listing naton kay may lista kita may database kita. Wala pa magaba ang market, di-plaster nato sa temporary stall, may database kita. So, amo to, din-check naton. Sila na iya nga ala dira, wala na sila sa listing naton. Meaning to say, mga bago sila, pag wala sila nakapalista. So, amo na siya, din-consult nato sa Vendors Association nato sa terminal market, nga maubra kita sa plan nga ma-market day na lang. During that market day, actually bagsak lang na dapat sila ay nadadala din sila sa commodities. Dapat ibagsak lang tanin na nila. Galing kakaratabo, di pati sila gabaligya. Pati ang nangin pahayag ni Maricel Mabacquiao, ang head sang LEO Bongbot Cham. So subong ang inaalaman ang mangin desisyon as initially nga okay naman sa Market Vendors Association but sabahin na lang sa mga bolontero kung magtugot ini sila. Alright. Now, luyag ko lang matagan sang kaklaruhan. Kay kung maghambal kang market day, Tuesday nga adlaw, Martes, pwede sila makabaligya but ginsugpunan nga bagsakan lang abi. Anong mangin sistema sinibumbuhan naman? So initially, diri ko Bombo Cham, for example, just like before, ang manginserbe nga bagsakan lang gid sang mga nagabulante dira. Kung bagsak lang ilang obrahon diri and wala na sang retail nga pag obrahon. So knowing nga market day ini ang termino nila, but then hindi ini sila literally nga sila gid ang mabaligya pala o mag-retail magtingi-tingi abi nga baligya sa sagwa but ibagsak nila sa mga vendor sa sulod kag ini sila ang mabakal. But we also follow up question diri kay Mama Bacquiao kung ano naman ang mga obrahon diri kay naandaan ba lang ako hindi maubos ang gibagsak nila gina-retail sang mga nagabulante dira sa sagwa. So ini ko ang hindi gid pwede. So depende kung pagasugtan man ini sa mga bulantero and ang time frame nila Bombo Cham wala ka man diri ginatahag ni Mama Bacquiao. Kay kung market day tapos bagsakan daw kasubong flowery words lang ini. Pero suma total hindi man gyapon pwede. No? Kay ang paghangop naton sa market day kung paano market day para sa mga bulante, ginapanugutan sila nga magbaligya. I-market mo, market day. Pero mabagsak lang kay sa paghangop naton ang mga nagabaligya sa sulod sa Iloilo Terminal Market, pagbukas nila may mga stocks na sila nga dala eh. So paano pa mag-market day tapos bagsakan? Daw do kasubong malanga ang imo nga nobyo gaan niya ka sang
diamond pero buli ka baso gali? Bumbuhana? Amo gani. Amo na nga luyag naton maklaruhan. Anong butsilingon sang market day? Kay ining mga bulante ti nagaladlad sang ila siniya nga mga braligya dira tapos siyempre ginabaligya nila sa mas barato siniyang presyo. Lain naman ang presyo sa sulod sa Iloilo Terminal Market kay siyempre may renta na yang alalagson man ang mga vendors dira. So in fairness man sa ila sa aton sila magkamumbareklamo ginlang sila kiti. Bayad sila gani isang renta na para nga makabaligya tapos pasugtan niya nga makabaligya dira sa gwa. On the other hand, ang mga nagabulante willing man iya nga kung may pabayran nga arkabala, nga kung may pabayran nga arkila, mabayad man sila as long as nga makabaligya sila kay why man sang illegal or malain or mambal naton criminal activities nga ginahimo sila mo. No? So, dapat i-clarify ini sa Local Economic Enterprise Office kung anong butsilingon sang market day kag bagsakan. No, kati lain na yang duha ka terminolohiya? Bumbuhana? Yes, tama ina mo mo siyam. Confusing sa part man nga maging bagsakan ang ining merkado. But initial man in at hag kagin na plasta diri ni Mama Pacquiao nga may ara man sa mga masters list no ang pila ka mga ambulance vendors o kung pila dira sa lista na bala nga may ara sang pagkaprestuhan sa mga bakante nga stall, but how much more o kung kamusta naman paano naman ang mga nabili nining mga bulantero, but ini ang ilang mangin maabtan dira kay only the market day o kon bagsakan lang yun ang magaserbe kung ila dira nga role every week. Kay ti ko maghambal ka nga bulante nagatumod ina sa mga ambulant vendor o kung mga nagabaligya sang produkto halin sa sa kilid sang karsada, mga kalabasa, okra, mga utanon, no? Mga prutas, mga lokal sini nga pagkaon, priska nga produkto. Tilain naman na yang maghambag ka nga bagsakan lang kay from the term nga bagsak, iulog mo lang dira, may makuha sa imo. Ti ang mga nagabaligya to sa sulod, may mga stocks naman na sila nga daan. Hindi ba lang reklamo sila gani nga ti paano yang hindi maubos namon nga mga stocks dire magsarado dalo namon sa balay ibili namon dira buwas amon naman ang amon sini nga ibaligya ti hindi na sila magbakal diri buwas amon or sa masunod nga adlaw kay nakabakal na sila sang barato sini nga utan nga prutas o kun priska nga kalanunon dira iya sagwa sa mga bulante. Di ba bumbuana? Amo gani mo siyam kay mismo si Mama Salva Pacquiao na kuha man sa iya nga ako nagaman sa iya nga pahayag nga gusto ko no nga target na mismo nga daw pareho bala sa may parehoson sa may Huwebesan sa Haro Market, but knowing ako sa Huwebesan sa Haro Market kabaligya ini sila sa kilid sang sa Haro Market paano nga sa bahin sa terminal market bagsak lang ang mangin-roll sa mga bulantero dira. Kag hindi man ang mga taga-syudad hindi na magpaliyon pato para magkuha sang produkto kag ibagsak diri sa syudad. Mismo niya mga taga-Leon amo nang madrikta di kag silang mabagsak. Pero tini mga bulante lain naman ini sila no? Ang problema lang sila diri kitigim promisahan sila nga tagan sa kaygayonan nga makabaligya. Di ang promisa mo ning ginasukot karon nila. Tama. So ginahulat man diri ginapangat naton pa diri ang update so far sa LEO but no response pa ini Muhammad Sham kung paano no ang ang meeting nila since nga klaro from Mama Salva Pacquiao nga plus karon sa maayo agad wala na lasang damo pa nga istorya sa part nila and sa part man sa mga bulantero nga
ginauyatan gid ang pangako ng ni Mayor Isa Treñas nga hatagan sila sang tion tiyempo kada pwesto bilang mga bolontero. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. That's the radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa, no? Abi naton gani amo na tong kay gayunan, hindi pagali amo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Dapat iklaro naton ini sa aton sini iya karon nga mga kauturan, no? Dapat ang tanan-tanan sini nga bahin makahibalo iplastar sa ila para nga mangin klaro kagway na sang pinuisay pa in the near future sa aton sini karon nga mga kasimanwa. No, kay lain man niya maghambal ka nga bagsakan, lain man niya maghambal ka nga market day. Sa aton sini nga mga kabumbo. For example, sa mga kabarangayan, bala maghambal ka nga Domingo, may market day kada Domingo sa amon nga barangay, tiyanong gakatabo. No? Ang mga tumandok dira iya sa nasambitan sini nga barangay, ginaplastar nila ang ila sini iya nga mga produkto, kung ano man niya bing ila sini nga inegosyo dira, baligya sila biisda nga labas, no? Karni sang baka, karni sang baboy, utan, prutas, so on and so forth. Tiplastar dira sila, magluwas gati may mga vendor na sa talipapa, tulupaday sila dira, sa una na ikatsimpo sa mga basketball court, no, subong ti kundin sila sa nga makapwisto kag panugutan pa no, sang partikular nga barangay abi. For example lang ina. Now, amo man inang nagaklinabo sa may Haro Big Market, maghambag ka nga huwibisan ti ang mga produkto halin sa mga kabanwanan ginaplastar na dira, no, sa biit sa sulod or sa gwa man sa nga merkado, damo produkto puro priska, no, kag barato. No, amo na nga market day mo. Barato kay ti direkta sa aton sini mga kasimanwa, direkta sa producer, direkta sa mga mangunguma. Ti karon do hindi naton mangpad nga may market date pero bagsakan. Siguro basi kung may further kag mas maayo pagid nga kag mas mathag pagid nga eksplanasyon ang local economic enterprise, we would like to know kung ano nga sahi sang market day pero bagsakan. Pero ti kun amo niyang istoryahan naton nga market day, di mabaligya sila Mabaligya ang mga bulante. No? Kung magbagsakan naman, ti paano? Kaglabi, kaglabaw sa tanan, ano oras? Do drama sa unas, bumbubla, nano oras? Ti kay, siyempre, mawangal gilang na ang mga vendors dito iya sa sulod sa Iloilo Terminal Market kon ang Martes nga adlaw may kakompetensya sila sa gwa kag mas labing barato. Ibasi ko ng mga vendor sa sulod sa Iloilo Terminal Market magwa kag magprotesta naman. Dapat ihatagan naton sang detalyado sini nga mga informasyon. No, hindi nga daw kasubong iyang mabulaklakin lang sini nga mga tinaga, flowery words, bulak-bulakan talang. Pero waay sang kasiguraduhan. Daw wala man sini iya nagasanto sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ang klaro diri iya nga mayara na sang kasugtanan or mayara sang pagsulundan rather nga within 100 meters radius hindi pwede makabaligya. So klaro ina. Amo nang ginapatuman sa city government. That is why nga dumilian ang pagbaligya dira. Ugaling naman banwa, klaro man sa mutlak sa adlaw nga ining mga bulante ginpasalig nga pabaligyaon. Pangitaan pwesto para makasulod. Tigaling hasta sumong wala. That is why nga nagareklamo sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ining duha ka bagay nga dapat i-resolve sang Local Economic Enterprise Office. Hindi kay
hatagan sa market day tapos bagsakan lang. Ano na karon niya, Mama Maricel man? No? Dapat mathag ina specify, klaruhon, no? Ano oras masugod, ano lang oras dangat kamo nga ginapahnugutan. Oh, mga kasubong sina nga detalye nga basic pero amo na ang makahatag sang kaklaruhan sa tanan. Oh, tiyatagan taman sa nagakigo sini nga pagtamod iban sini naton nga mga kulturan nga nagapangita sang pamaagi agud nga mabuhi manilang ila sini nga pamilya, no? Sa tinlo, honest, kag legal nga pamaagi. Oh. Ti kabay pa nga mapinsaran, matagan sa nagakigo man sini nga solusyon sa nga Local Economic Enterprise Office. And of course, sabahin karon iya sang city government. And by the way, tuksoon ko lang, may Local Economic Enterprise Officer kita. Oh. May konsihal kita nga Committee Chairman on Markets and Slaughterhouse. May Executive Assistant pagin kita for markets. Oh. Di araw-araw pa. Ining tatlo ni hindi kasarang ang utok nila gaano garibinta. So kabay pa nga matagan sa nagakigo sini nga solusyon. No? Sa aton sini makabumbok, klaro ang tanan win-win solusyon la. Oh, para nga ti waay sa nga may mabilin sa katabtaban. 32 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Ang mga minibus, ang mga operators naghambal sinya para kakini kami. Ang mga air-conditioned unit namon, mabiyahe gyapon pero hindi lang nila paggamito ng aircon. Oh, para nga makakini-kini sa konsumo sa nga gatong. Kag ang chairwoman sa nga Metro Iloilo Transport Cooperative nagreklamo, nagpabumbo, bangod gin pangkakas ko ng mga closed circuit television sa iya sa nga talatapan. Ay, kapi ng kakasaw. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga pahnumdum. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz, kagang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latonda sa mong adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga. Ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration,
memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 40 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Bangod man sa sining serye sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo para nga makakinot kag hindi man matamaan ang aton siniya nga mga transport cooperative.
ang kutob kuno sang may mga air condition nga unit bla. Hindi kuno nila paggamito ng aircon, no? Sa aton sini makasimanwa para nga ti bisan paano maganahagan ang konsumo sang gatong kag kung problemado ang mga transport cooperative karon may kantanan sa presyo sang gatong nagdugang paginiya sa bahin sa Mitsuko po kay ang mga closed circuit television to sa talatapan sang chairwoman sa Mitsuko pinang kakas. Ay, sus Maria kagusip nagdugang paginiya sa problema. Mga balita sa patrol with a Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Ginalantaw sa pila ka mga kooperatiba nga hindi lang sila anay magamit sang aircon sa ila sinitagsa ka mga bus bumutsam o kon i-off na nila anay ang aircon pananglitan kon magsigi-sigi saka ang presyo sang krudo kag sang gasolina no ining pahayag kasunod man sining asod-asod no kag subong ganing adlaw sa ni nag take effect na ining big time nga oil price hike no taton sa nga mga kabombo. So santo drio sa pagpangusisa naton sa Western Visayas Transport Cooperative sa 2,500 sini nila nga daily sini nga ginatugong sa ila sini nga unit bombo champ do mga 500 pesos gikunodi no ang na-contribute no sang buhin sa gatong bangod gid lamang sa ila sini nga aircon no sa aton sa nga mga kabombo. So no this management kung wala sang aircon kundi nila pagipaandaron so makasave sila gawa sang 500 pesos kay man ang pagsaka subong sang gatong pilo no ang presyo sini kun ipanggid ang pagsaka ya sa presyo sang gasolina no ti subong gani ang saka sini do mga 17 nag-range sa 17 to 24 pesos ang kada kilo akon kada litro no sang sining krudo sa subong sining adlaw ti based diri sa pagpangusisa naton akon if ever ini siya mga gina-anticipate pa man lang if ever bumbutsam kon madayon ini siya so hindi malikawan no nga may mga pasahero nga mag reklamo no kay ti ang ining purpose gani sang modernize amo nga ti aircon siya no kun ipanggid sa traditional sining unit ti way kuno sang may mahimo ang kooperatiba bumbutsam kun magsigi-sigi kun next week pagidabi mo no kun mag taas pagid ang presyo sang kadong so mapilitan sila pero don't worry kuno sa mga perme commute la sa aton sa nga mga kabombo may window man siya no so pwede sa mabuksan ang window sang modernized bus bumbutsam so dong matabo sinido pareho na sa mga traditional no open na siya kag hindi na sa aircon kon pananglitan kon madayon na gid man ang ining ila sining pagpatuman actually suno gani diri sa management subong gabatyag ng risla no sang ila sini karon nga income kay balan mo umpisa nga gin implement ining 4-day work week no subot sa lingon Lunes hasta Huwebes pagka Biyernes iban sini why na ti opisina o kundi na sila magbalik sa ila sining opisina work from home so ginalantaw man nga buhin sa pasahero kay balan mo isa man na sa nagapa-contribute sang income sang co-op ang mga empleyado mo no ang mga empleyada subot sa lingon pag-abot Biyernes iban nga co-op o kon sa bahin karon sang Western Visayas nag-implement na sila 50-50 no subot silingon 50% lang sa total sini nila ang magabiyahe kay bangod nga gina-anticipate nila kay subong dinog rapid naman ng sira klase no kag ining 4-day work week so limited ang mga tawo nga nagagwa sa dalanon kag naga-commute ta bumbutsam isa man na sige lantaw sining rason kun nga ang nag 50-50 sila no sa ila sining total capacity sang unit nga nagabiyahe bangod sa pagtimbuok sang presyo sang gatong may mga man kuno no may mga unit man sila ginapasigurado man nga waya sang may bandon o kun waya sang may mabiyahe sa ila no ginapasiguro ina sang management nga makiter man sige hapon ang mga pasahero bumbutsam kay mula na no kadamo sang unit tapos gamay man lang pasahero so do medyo uyang sa gatong amo nandun nag-decide sila nga
tunga-tungaon lang anay, no, ang units nga nagabiyahe pisa kun kasunod sining pagtimbuok bansang presyo sang agatong bumutsam. Aribla ang kabahin sang pahayag ni Raimundo Boyd Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative sang may interview diri sa Bombo Radio. Po ni bumudyo market no, matabo gid na nga kami 100% pagkabiyahe no, kailangan nga mo ipiniton ini, napirdi kami, why siyempre sweldo sa taon naton plakadlaw, why natara no sa diesel ng kanto no, ang aton na sinitaan. May tendency gini bumudyo mar, siguro, nga amo lang matabo, isa 50-50 ang mabiyahe lang kada adlaw. No, kaya mo na, idus-bulguson sila, para man nga hindi lang kami mag-untat sa operasyon namo no. Pero basta maglabot sa gatos ang sila, why nga po ng ayuda ng gobyerno, wala niya po ng ilang nga interest nga ito na tritihan, hindi siya siguro mo yuman nga amo ginang matabo. No? Kaya sa diesel, ako ang ginapatong sa gobyerno sa aton nga diesel. No? Muna ang pinakasakit, ang excise tax, no? Ang aton sa aton diesel, no? Amo ang pinakasakit kung i-suspend nila anay for temporary, wala tayo siling nga isip, ano gani? After nga matapos, ining problema nato, pwede man nila, guro ibalik ang excise tax, no? Amo na ayo naton lang, nga dapat may tawag sini, may madasin nga aksyon ang gobyerno naton, kay balaan naton, basta ganit transportasyon, ang background, siguro may tendency nga ang mga tao, guro ni, mapepektuhan ang aton nga transport, yung kaso sa mga aksyon na atong gobyerno. I see. By the way, sa mga modernized tani, sir, ang di ba air condition ini siya, dasig mas maghakop kang gatong aircon nga na, sir? Kalidregid mo yumal ang amon konsumo adiya kada unit tamon is masobra na 2,000 plus aton adi. Imagine mo sa kabila ng isang mo yumal guro nga amon konsumo pila kadlaw maging siguro ni baki hasta ingat ko so kani patyo ng aircon para makini-kini man no atong sa konti hindi ni tawag mo modernize wala mo nang matabo gid ang lantaw nato nga matabo kay hindi nato na production mo ginang matabo mo yumal nga bending siya pila kadlaw amang mainit ini aton nga mga bus kay ang aircon patyo nato la palang mo ang aircon naton daan dilog adlaw tama nakakog sa atong makina. Kunyari pasero mo yung mga sa aton nga tunto no. May pasero mo yung mga hindi gusto dapat aircon kay ini siya bus aircon. Amo lang matabo nga damo ini ang matabo ni kasong CG ni sa aton nga diesel. Ang aksyon sa gobyerno nga why man gyapon. I see. Sa imo lang mga pila ka litro mga konsumo na sa only aircon abi alone sa kadlaw may 1 litro mo bo siya? Sobrang mo naman sa kadlaw. Sobrang aircon ta guro ni ang aton nga konsumo is 2.5 kasi ang aton guro nga aircon is 500 guro nga sulod nga ginakaon gina sa aircon naton. Adi daw why na patay patay nga aircon naton ug yuman ka aton aircon nga sa amon nga bus no. Dako ni amo nagkapakog ang aircon. Dako no. Ay balalo ko may aircon ug yuman ang andar sa makina lain may piersa ya kung andar ng makina kung may aircon. Amo na ang gadobra na konsumo sa aton nga Si Raimundo Boyd Parcon ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative Bumutsam no. So mo man ang manutisyaran tagani no sa pila ka mga dalanon nobserbara daton isa galagaw-lagaw man ta kun why naman sang duty iban sining mga salakyan naka-open window no. So dako gyud nagaling nga faktor ang pagpandal sa aircon kag no nagabuhin man sa pag pagkonsumo sang krudo sa imo sining unit bumbutsap. Amo man na siguro si Ban Co-op sining kisan sakyan ta mga traditional o kon mga modernized unit iban sini do hindi man nami aircon ya no galiti mo kon nami man gali aircon mo nami magali ang higop ka gatong sna no bumbutsap specialty ining mga modernized nga gidaan kaysa puno no ti dawgang pagid na ang
ang konsumo sang diesel sinada kun mas damo iya sang karga, mas dako yang hakop sinisang krudo. Pero niya ginanticipate pa malanga, no? Kaysa subong ang ginahimo pala nila ang paglimit sa ilang sining unit, no? Basi kung pagkapan-kapan pabla, Bombo Champ. Kag ang inaang sitwasyon, matabo kung why na gid sila no? Kung why na gid sila choice, amo na lang ang pang off lang nilang aircon nila sa mga bus para makatipid man sila sa gatong makon mo sa 25 kinintos gid gali ning kakog sa ano ho. Kinintos gid gali kaon sa aircon. Bombo Champ, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Sa mga may mga salakyan, pwede man na nila guro matistingan nga kung gusto nila matipid, no, buksan na nilang ila sining window abi, no, Bombo Champ kun aga pero ti kun udto. Ado masakit-sakit man ito sa init. Do lang alangin guro? Ha? Do lang alangin. Kapin pa ko ng parkingan mo. Ginabutlakan man sang adlaw ti sos ba ka gusip do microwave man pamatyagan mo sulod amo gani no so nakadepende no kung paano nga atipid sang gatong iban sila nga ti gina-exercise naman gani amo sinamo no kung paano nga makatipid-tipid sila sang gatong kag do ganami kuno persak lakyan kun patay aircon Bombo Champ no daw puro pariyo man lang ti amo gani no mo nang pila siya ka mga observation sa aton sa nga mga kabombo no pero testingan ko sang liga do persagit man sa imo unit sa unit ato kumusta gin ano mo ipatay mong aircon agin patay gin testingan ta kun nami persaya bla kiti do ano ganan to imo yang iban niya 16 valve lang imo do 32 to yan no? Ano to do 31 lang 31 sobra ko isa gali ba? Sos Maria ka 31 31 valve lang 31 na sana gino? Sana gino? Ati kun may kuryente 31 ka valve, hindi magsanag. Araw-araw, bisan duwa lang gani. Mandaro mo na, sanag na. Anyway, ti lang tawon ta niya, no? Sa bahin karon sang... Mayo Jones, kay ikaw man nag-anyway. Mayo kay ikaw man nag-anyway. Kuway ka nag-anyway, sige-sige yun kung pag-inyo tani mo. Ang gwaya sini sa mga modernized, ni kita mo nga biyahe, blabitoon, nga... electric. Kano bus man tsura niya, galing open saya. Do tubo la gani sa gwaya mo, no? Ti kun sakay ka na do, sakay ka na sa traditional jeep, no? Ting kaso kun amo na matabo sa no, sa mga modernized Bombo Champ hindi naman guro mag-uhan iban sini kay kasakay naman sa jeep mo, no? Kung makasakay sila sa bus nga way sang aircon, sa aton sini nga mga kabombo. So mo nang mga pila ka mga gina-consider pa man lang no? Check naman ni si iban nga kooperatiba kung ano man ang ila sini nga mga tikang kung paano nga makatipid-tipid man sila sa paggagastos sa crudo. Actually ang sa Western Visayas Transport Cooperative do ano nga na timingan gid ka di malason sini kay may additional silang unit sini mo no nga gin order amo do nakaabot na ni do mga kung di mo salamat amaton ni no do mga 60 ni ka unit Bombo Champ ti duga naman ang amortization as bangko. No mo nang tiga pangita mas la paagi kung paano makatipid-tipid kag mabalaydan tong bangko kay sa subong do ay pagani tapos ning una ho nang mag-existing sini nga unit kag subong ti may mga new list sini nga mga deliver kun ning mga bag-o sini nga unit nga iyaman sa nga nasambit sini karon nga kooperatiba Bombo Champ. So sa pihak sini nga bahin speaking man sang kooperatiba nagreklamo diri ho ang nagapungko karon nga chairwoman sang Metro Iloilo Transport Cooperative no si Ma'am Annabel Fale. Idi matapos nga ginapayagin take over kunong yasin nga opisina Bombo Champ nga siya pa yang nagapungko bilang chairwoman. No, sunod diri sa natungdan na kibot ini sa kahapon nga gulpi la kuno gin turnover kun may nag-take over sa ila sining cashier dira sa may tagbak no dira nang ila sining nga main mo sang Mitch Co-op
ang ginapahayag ni nga sa persona diriho ni Ma'am Cherry Asiboche bilang katapo man sa nga board sang kooperatiba, no? So do siya ni kuno nanguna kahapon nga nag-take over sang cashier, no? Sa din alleged tining umpisa sadto do siya nagbaton sang income sang mga paubla kay ti bala mo kada gabi ni garimit sila mo, no? So didto kuno nagrimit sa kay Ma'am Cherry Asiboche bumutsam ang public assistant officer kun ang pao abi mga konduktor sini at isunod diri sa natungdan do kasubo nga hindi ko insakto ang take over sini nga siya pa yang nagapungko karon bilang chairwoman sang kooperatiba. Isa sa ginabasihan kun nga nahimo adto sa nasambit sining individual sunod diri sa isa sa ginalantaw sining rason kay bala mo membro man ni si Ma'am Cherry sang board mo, no? So nag-eleksyon ko na sila sang March 8, no? Sang nagligad sini nga mga inadlaw. Sa din why niya siya ma-invite ang chairman, no? Si Ma'am Pale bumutsam. Sa din pag tigayon nila sang eleksyon, may na-select silang board kag bag-o sining chairman, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. So no kay Annabel Pale gin kontraya iti, no, ang ilang pagpatigayon sang eleksyon kay prior pa man sang March 8 nag-submit ni sa sang sulat didto sa may Cooperative Development Authority kon CDA nga gin reschedule actually ang March 8 nga niya mo ni ang assembly nila, annual assembly bumutsam, no, once a year ina siya nga ginapatigayon. So gin submit ito sa CDA sang February pa, no, sang 23 kag may reply halin sa CDA nga i-reschedule sa March 22, no? Sa diin sunod diri sa natungdan ang iya sining pagpating nga why tuya sang valid ang ila sining eleksyon sang March 8 kay ang ginagrihan sang CDA nga sa March 22 pakuntani magpatigayon sang annual assembly ho, no? Ti sunod sa natungdan amo na kuno ang basihan to sang pihak nga ti nag-take over sila kay ti nagpatigayon sila sang eleksyon, may na-select sila nga bag-o sini nga board kag ining chairman sang nasambit sini nga kooperatiba. Ti insist sini, no, nga may sulat sa CDA nga hindi why sang eleksyon postpone anay ang annual assembly kag sa March 22 kun tani ini siya ipatigayonon. Aribla ang nangin kabahin, no, sang pahayag ni Fale o kun Annabel Fale sang Mitch Co-op, no, kun Metro Iloilo Transport Cooperative. Ang si Board of Director Cherry Asiboche kag si Board Director nga si Erlin Anoche nagpungko na sa didto sa cashier collecting the money from the passenger assistance officer nga dira nagarimit that supposedly may ara kami nga cashier. Ang amon nga operation manager gin instruksyonan na nila kag ang mga staff nga hindi na magpati sa operation manager kay may bag-o na nga operation manager nga si Erlin Anoche. Oo. Which nga daw wala pagid man na siya. Daw amo lang gid kalupos ang empleyado pahalinon. Pero do ka dasig, no? Dasig. Proper turnover. Wala pa. Kag may ara pa kami nga General Assembly sa March ang 22 nga gin ano man na namon sa CDA which gin confirm man ni CDA ina yang March 22. But ang ila nang ilaya kakunong ginpalo lang nila ang bylaws. Bali nag-convince sila sang March 8. Ang nag-eleksyon gid sila sa March 8. March 8, okay. Oo. Then ang sa subong iya, kung baga bag-o na ang ila nga ginapatihan. Kay ang lima nila didto, kay simpre sila man lang yang nagbutuhay, natural majority. Kag landslide sila. O di ba? So when pa ang boto to stihap lumana. Oo. Then ang nag-start na siya sa March 9, di Malunes ang March 9. Ari na di sila nag-instruction na ina si Nestor Asiboche
ang banan ni Cherry Asibotse. Nga ina siya, ginpa-hold na namon majority of the board sang pagpungko kay kung baga ang iyang membership wala na siya diri sang franchise. Kag wala ina na deliberate sang board of directors. Ang nagpirma sina, isaman ina si Erlin Anoche, si De Los Reyes, nagpilirma na sila nga majority sang board nga i-hold ina nga membership. Ma'am Fal, anong ginalantaw mo ni do ano makabig mo nang illegal nga pag-take over or ano sini kay way pa man do formal nga. Ano siya? Ano daw kudita? No? Right? Ang term siguro kudita. Anyway, ako prangka, ginambalan ko na sila. Ginapreparar ang papilis nga i-take over ninyo, i-turn over ko sa inyo unlike sa ginhimo ninyo before. Sang ikaw nagbulos? Sang ako nagbulos, zero. No cash on hand, no bank box, zero. Garnish ang accounts sa bangko. So pagtungko mo? Yes, oo, limpyo. Wala sang bangko. Yes, zero account, no documents. That is why mabudlay sa amon nga party ang wala kasang ginakaptan sa primero nga business mo. Then, after pa na, June 11, ginhijack pa sang Hibaw-an. Ini siya. Which is until now, ginahold sang Hibaw-an ang ilakita. Kapati ang amon dito nga basis. With the leadership of Cherry Asibotse. Kay primero nga pagkadto ko dito, June 11 nga na aga, ara si GMA, ara sila nga mag-asawa. Nabatian si Annabel Fale ang chairwoman karon sang Metro Iloilo Transport Cooperative Bumbutsam. So ginaparindugan man ang sali. Ano ay hanang sa likod si Bombo Jumar no nga ginaawayan ang chairmanship sang isa ka kooperatiba. Si amo kani no kay balantang sa Mitscope ni duay pa nim tapos mga balances nila ni sa ano ni may mga balaydan pa ni sa SS to kag sa mga mga remittance to sang driver to. Duay pa nim tapos gani no. Actually timing kay pag-interview ta sa gwa si Ma'am Cherry Asibotse Bumbutsam gin start man nga muna abi no nga may nagkadto kuno sila sa opisina no gin take over itong cashier pero ayo lang sa anay kun maghatag sa statement open man kita diri ano address Bombo Radio Iloilo sa mga na-mentionar sila nga mga pangalan sa nga nasambit sa ni karon nga individual agud nga ti maplastar naton kay ang tagsa-tagsa do may depensa no sa part abit to sang chairwoman nga si Ma'am Fale at ang March 8 nga ning annual assembly kada tuig na siya no so nagsulat sa CDA nga i-postpone sa March 22 lang kuntan ni anay kay way pa sa katapos ang financial report bla no kay gusto kuno sang chairwoman si Ma'am Fale nga before nga mag-transition no kun may bag-o na gid man so iplastar yada ang financial report no sa iya sini nga term amo niho nado may proper transition bla like kuno sa natabo kuno sa iya gani ito nga pag pungkod nga chairwoman pagpungko ya kuno 0 gid kunong budget scope mo na amo na nga ti gusto ya kuno nga may financial report iplastadra amo na nga do nag-request nga February 22 March 22 I mean kagamo nang iya sini nga ginabasihan nga gin agreehan man no sang cooperative development authority Bumbutsam. So lang tawon ta no kun ano mangin latest ni karon nga development regarding karon sa sining concern kay sa pagkabalota do hinunanon man ni ang duha ho kan mga individual so kun ano sini karon nga problema sa nasambit sining kooperatiba Bumbutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Anong ara sa isa ka kooperatiba nga ginaagawan ang chairmanship no? Sa aton sining mga kabumbo. Tapos do may mga
pamagi pa parang wahigon ang nagapungko nga chairman kag isla naman sang panibago pati ang set sang board of directors. Puwerte man nga power struggle sa mga kooperatiba, no? Sa bagay bisan din man lang may power struggle man mo. Subong yang sureball nga struggle ang kamahalon sang presyo sa produktong petrolyo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inaman si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mong adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio Bombo. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Gamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Paano ipabilin nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. 15 minutos, makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon. Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Yari na naman kita. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Today is Tuesday, March 10, 2026, and we're back para nga maghatag na naman sa inyo sa ating mga kalingawan para sa sininga hapon. Of course, the beautiful stories ang ginashare diri sa ating mga letter senders, and who knows, base isa na ang imong istorya ang ginpadala man diri nga ating mabasahan para sa sininga hapon. If not, kung wala pa yun ka mo, nag-share sa inyong mga istorya, wala pa ka mo nakapadala, then start writing your stories. You can email kung tapos na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man yung sulaton na mga kasaysayan and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, ari na ating abahanan para sa inyo tanan nang makarami tayo. Umpisahan tayo with a song from Albert Acolado, I Need Your Love. Welcome sa KLP. I
need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. We all need love. Who doesn't need love? Wala, no? We all need love. Alberta Colado, I Need Your Love, 18 minutes after 2 o'clock. You recalled last February, month of February, the whole month of February, I've been inviting all of you magpadala sa inyo mga istorya. Well, ang ginatawag ng snail mail, ti subong tala na baton, ang mga love stories, nga luyag man ipalayag diri sa kahapon lamang program. So mag-enjoy kita sini nga mga love stories. Una gid, may ari man diri si Lolo Dencio, nga may pang Valentine's Day man nga istorya. Basahon naton today, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kasi tanan nga tagpalamati sa imong programa KLP. Inday, ining akong istorya. Tani, sa Valentine's ko ini ipadala. Galing masako ako, malain ang pamatsyag ko. Ang akong istorya, parte sa gugma. Ambot, ang ginatawag nga gugma,
dawa ay magtubo sa akon. Paghigugma sa aton Ginoo may ara, pero inday may ara nakapukaw sangga katulog ko nga tagipusoon. Aba. Isa ka adlaw, pagkadungka sang amon barko sa pier. Nagpanaog ako. May nakita ako isa ka babae, gabaligya ice cream sa canteen. Do hindi man siya gwapa, simple lang sa iya, pero do makawiwili ang ihitsura. Malaba ang buhok, kag kanami isang iya nga dimple. Tinamangkot ako sa security guard, saling ko sino na. Do bago lang ako kakita sa iya, kanami isang iya hitsura. Nga ahaw, kursunada mo, siling niya. Babay ilang kaipakilala ko ikaw karon. Sa laktod, nagkilalahay kami. Tawagon talan siya kay Morena. 20 years old, taga Pandakan. Halinsad to, permi ako gapamasyar sa iya. Kada dungka namon, may regalo ako sa iya. Apples, guavas, kung kaisa, bangkok nga santol. Sige man, nang iya nga baton. Isa kahapon, pagdungka namon, gapanghimo siya sa pagpauli. Naghambal ako, pwede ka upod? Sabat niya, galing may kaduan ako. Marimit ako sa akong benta. Isa naman ka bes, ginhagad ko siya maglagaw sa luneta. Namalibad siya. Sabat niya, sa pilalang kaadlaw, Webes nga adlaw. So nagdungka naman kami. Dayon ko panaog, diretso sa iya. Dala ko ang pasalubong ko nga piyaya, kag kalamay hati. May nakita ako inday, isa ka bata nga babae, gaedad 5 years old. Dayon niya gwa, naghambal. Sandali lang, may bibilhin ako sa labas. Paghalin niya, ginpamangkot ko ang bata. Siling ko ano mo ang babae na nakalabas. Sabat sang bata. Mama ko, anak ka niya? Mangkot ko. Sabat sang bata. Oo. Dugay-dugay, may nagsulod nga lalaki. Naghambal. Anak, dali, uwi na tayo. Naghihintay si mama mo sa labas. Daw linansang ako sa akong ginatindugan. Namangkot ako sa security guard. Siling ko ano, may bana na gali ang tindera sang ice cream? Sabat sang security guard. Ambot, do ka bata pa man? Dason nga pagdungka namon, nagbisita ako sa kantin. Lain na ang gabantay, lalaki. Ang ikaduha sa Cagayan de Oro. Galing na istorya ako na ini sa imo. At ubala nga ginpilit sang iya tatay nga magpakasal sa isa ka negro, pilalang kabulan, nakabaton sila tawag, nga napatay siya, kay nahulog sa hagdan. Inday, February 14, Sabado nga adlaw. Pagkatapos pamati sang imong programa, 3:00, nagpamasyar ako sa Amon Plaza. Kadamo sa nagabaligya sang bulak, laban roses. Kamahal, 3 ka roses, 250 pesos. Kadamo tawo, laban may partner. Nagdiretso ako sa garden show. May nagsugata sa akon, isa ka babae, ginbugno ako. Ay, si sir, kumusta ka? Bisan puro bukay ang buhok mo, gwapo gihapon. Nadumduman mo pa ako? Hambal niya. Ambot, siling ko, hindi. Gagwa man gihapon ang kasuplado ko. Pero sir, angayan ka sang puti nga buhok, daw kano ka. Siling ko, into pa ako. Sino ka how? Hambal niya, ato ba lang manicurista nga permiga service sa imo? Ay siling ko, oo, nadumduman ko na. Paano, nagwapa ka kag nagnawmi ang lawas mo? Siling niya, ay salamat, may nagdayaw sa akon. Balaan mo, sir, ginaalagaan ko ang lawas ko. Ginabaligya ako ini. Ang ano, ang pamangkot ko. Si Sir Balado, baguhanon. Siling ko, dito ka ba ako man sina? Nadumduman mo, sang kinuhit ko ina, kagipasimot sa imo. Sinya si Sir Bala, nadumduman pa. Ay inday, gakinanadlaw ang mga gardeners. Sir, siling niya, lain na ni, mahamot na ni, permi ko na ginahabunan. Siling ko, ano ang ginapanghabon mo, panglaba? Ay nagdugang ang kilinadlaw sa mga gardeners. Hindi siling niya, kapabla kay mahamot na ni. Ay siling ko, hindi ko, allergy ako sina, basig magka-rashes ako.
Ay, nano, naning ginaistoryahan ta, Lolo Densyo. Anyway, siling ko, lakat na to, pangita na to customer, ay base, masumalang mo, ang pareho sa imo nga may lagong sa ulo. Ginhana niya ako hakson, ginhana ko siya sa akong baston, siling ko, lakat na. Pagtalikod niya, namangkot ang isa ka gardener, siling niya, ano to man, may diferensya siya. Sabat ko, ano pa? Inday, hasta na lang diri ang handumanan ko sa Valentine's Day. Salamat and God bless. Ang tagsulat, Lolo Densyo. Wow, talagsa ka lang nagka-type sa babae, Lolo Densyo. May sabit, pagali, may banana. Pero di siguro na namian siya sa mga ginapang pasalubong mo sa iya. That's why wala man siya gapang desire eh. Kagbasi, wala ka man niya na mangkot. Kung may pamilya na siya or may bana na siya, that's why wala man siya nanugid sa imo. Anyway, ang last part, do ka comedy. But anyway, I'm sure, lahog mo lang. Lango-lango mo lang ina, no? Lolo Densyo. Sige, may isa ka pa ka-letter because 3 letters ang atong ginabaton sa imo. Probably one of those ang parte sa pagkasunog dira sa inyong lugar. Sige, probably next time sa ating pagbasa diri. Amo na ang istorya ang ating pagbasahon. For the meantime, mga kabombo, it is now 2:26 in the afternoon. Padayon na nato ang pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw nga makasaysayan diri lang sa KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water. Next story naton pang Valentine's Day man. And this comes from Inbi. Sa iya episode ay ano? Gugma? Mahal kong Tita Regine. Ay ano, gugma. Ang hambal sang sala. Hinali na wagak ang patadyong na, kaging kibot ni ason nga kumari na. Happy Valentine's Day sa tanan nga katapos sa Bombo Radio Philippines. Ilipinigid sa imo Tita Regine, mga mahal ko sa KLP, mga letter senders, mga added listeners and lovers. Amo, gidya siguro, kung nag-aisahanon ka lang nga waay ka istorya, permi ko mabatian ang pangagda ni Tita Regine, kaping kasubong, nga bulan sang gugma. Diin ka mo sa February 14. Ginpangita kita Unta, nangadto kita sa mall, sa supermarket, mangita Valentina, Valentino, ha ha ha. Pero malinong, why man ka mo maglagaw, dapit sa amon, kundi nagpungko, dulang takon, nag-compose ang istorya dion amor sa cellphone. Hambal nilang miya, istorya dion amor, pagtalang nanda sa pagpangita sang gugma nga nagahara-hara. Sinoy mi bala nga kalanupad ko, mabuot, mahipos, pero sa sulod ang dukot, sikreto ang bunal na. Way man nagasaway ang ginikanan, sa pagtuo nga mabuot siya. Pay, kon makagwa, imaw sa mga barkada,
kaano-ano manang kabayo nga nakabuhi ay ilam. Puwerte ka wild magpatuyang sang gusto. Upod inom-inom kag mag-night out pa. Te abe, do ano ran? Nakalainan gid ako. Do hindi maayo. Tama ka sosyal. Kundi way madugayi, natunok gid sang botelya sa sobrang ahulag na. Hinaintrahan ang maskin ano-ano lang, basta malipay lang. Waay it paghalong sa kaugalingon. Karon, nasa lapuan na gid ang tawo nga hindi mapakita-kitaan. Tapos gid siya, kay ginbugaw-bugawan sang iya man lang amiga nga parehos ang balahibo nanda. Gusto lang magnguy-nguy, paturo-turo sang luha, kay way na siya pagbalikda. Te, mayadran? Anong nadangtan? Abi nyo paalintuna, kag pamangkuton si ego ninyo, kung mayadi a. Ikaw mismo makabinag-binag man ba kung husto di a? Once madisgrasya ikaw, hindi mo rugid mapauli. Ang nabari nga butkon, imo pa malaki-lakihan. Apang ang nabuslot nga gisi, hindi rugid matukapan. Hambal sa mga malang. Kamudo lang kuno nga mga batanon ang maghangop kadia nga hurubaton. Kay para gidia sa inyo kayuhan, nga unta, hindi gid kamo magtalang sa husto nga dalan. Way gidaan it problema kung nagaformal lang, agud katahaan. Mahadlok ang tawo magtandog kanimo kung ikaw nagaparespeto. Waay nagapakita sang motibo. Ahay, daya tanang si Tatay D nga nagaobra sa Central. Kung hapon gani alas 4 ang ana duty, alas 12:30 pa lang, nagahapit sa balay kag mag-istorya kay nanay, parte sa iya subang nga lalaki nga nangasawa kay Noemi. Hindi siya kompormi kay may ginatago nga batasan. Istrikta ko no, nga way sa lugar, dalok pa, butigon, kag malilikmon. Kag nagkalingaw tana ina moral kay nanay, pagtupo-tupo, nagpresentar sang iya agot nga soltero para sa akon. Mayad ko no, kay ti sibilisado na ang batasan ko nga mapisan kag may respeto. Nagahipos lang si nanay kag magyuhom-yuhom. Way si Tatay di kamaan nga uniko man ako sa katunto kon unahan, ende gid magpautang. Maski nagahibi, magpautwas gid sang iya diretsyo nga katarungan. Namian gid si Tatay D. Mag-istorya kung dyan ako sa balay nga mabatian ko ang ginapropose na kay nanay. Ang sabat ni nanay, ay ibaron, subong ang kabataan pare. Bata mo ang lawas na, pero waay mo masweto ang huna-huna nanda. Oo, nagahipos ng ranpay. Wa ikaw kamaan, kung masugutan na. Rebeldihan naman ikaw kadia, kagbiyaan. Kung imo gusto ang matuman. Abi sila lang duwa ang paistoryaha, ugaling lang kita magsuportar sa kagustuhan nanda. Nag-okay man si Tatay D, pero nagasagad yad ka insister. Iya kuno ginistoryahan si agot niya, kag nagsugot man. Ti, basi kuno magsugot man ako, kundi maayo. Hindi siya gusto nga makadto pa si agot na kag ako sa iban. Dugang pa nga hambal ni nanay. Tanawa bala pare si subang mo. Sa una, hindi ka gusto kay Noemi nga maumagard mo. Pero anong natabo? Why man nagpati si subang mo kanimo? Iya gid gintuman ang gusto na kay Noemi, maskin desgrasyada. Hindi man ranlikom sa iya ba? Ti why man ikaw sing mahimo? Pirit mo gid lang at tunlon, maski nagabalabag sa kagustuhan mo. Ti, why pa ikaw maleksyon ka di ah? Kami tana ni pare mo, ginaagad-agad tana namon ang gusto sang kabataan. Hindi mo ran madiktahan ang kasing-kasing nanda. Makaplastar ikaw sang imo gusto, ma-explain mo ang mayad kag hindi maayo, pero respetuhan man ang ila diretsyo. Respetuhon mo. Para waay bala pasulay sa urihi, naghipos do lang si Tatay D. Pagsigi pa follow up kay nanay kung ano ang reaksyon ko. Ginistoryahan ako ni nanay. Ang sabat ko, hindi taken.
Ay, ako it panahon. Nagatuon pa ako, kag duro pa ang iserkasuhon ko. Pero, gintestinga na gid ako kag pamasyaran. Kung magpauli ako kung Domingo. Kung maabutan na ako nga nagapanglaba, magsigi ka alungay kag magbulig ka bomba. Nagainit ang ulo ko, hasta nga ginahambalan ko. Nga hindi dyan magbomba, daway ka man sa inyo nagaubra. Kung maadbutan na duman ako nga nagakalit panghilamon sa garden, manghilamon man. Ay tapos, sige, iti mo kabulig ka na ako nga. Sige lang ko no, agad matapos dayon ng trabaho. Kung maabutan na ako gahimos balik sa city, bit-bit sang bugas nga balunon, gusto na ako idulong, sabat kundi ron. Masarangan ko pa dya. Hindi paghasula ang imo kaugalingon. Ay abaw, nagsugid kay tatay na. Kung mag-extend ko na siya sa akon sang bulig, ginainsulto ko siya. Ti, nahuya dulang ko na tana. Insaway ako kaayo, nag-entertain sa iya. Kay tama, kapalikero tita, malugos mag-istorya. Dulukoton ka lang niya. Ti kontra ko gidi Kundi nag-iisulta na, hindi makaatraka. Magulang siya, 5 katuig sa akon. Nagatrabaho na siya diri sa opisina. Pagpanaw ko, permi nagahapit sa post office, kay ginabantayan na gali ang sulat ko kay nanay para makuha niya ang address ko. Amuto nga nagsigi siya padala sa mga love letters. Hasta nga ginpapili niya ako. Kung gusto ko, mag-apa siya sa akon kag didto manarabaho o kon pahulaton ko siya pagsira sa klase sa pagpauli ko. Uy, nakibot ako nga iya ako ginpapili. Ano na buang ron? Insa nga way gid gani takon magbalos-balos ang iyang mga sulat maskin makaisa. Tapos kita mo lang nagwa dugid ang pagkalugos mag-istorya. Hehe. Gwapo nga strategy ba? Abi niya sa akon bango. Ay way siya malipong. Payway lang ako kadiya mag-istorya sa sulat kay nanay. That's nonsense. Puriyagaba. The Lord knows who I am. I pray and thank the Lord so much nga waay pa ako malito na sa normal pa ang pag-iisip ko. Apang nagauro aligmat man, kay basi maghugpa bala nga waay abiso. Nagpakabakod gid ako, and my only weapon, ang non-stop ko nga prayer kay Lord, nga hindi matabo ang panagupnog ko. Hasta sa ngorihi, nahawasan siguro, napahiya siya kagintakan. Nagsulat liwat sa katapusan, nangayo og sorry, kag naglisensya, nga mga sawa na lang siya sa iban. Way, mangyapon takon mabalaka, kag matandog, magbalos ang sulat niya. Tita, dito naman sa nag-teach na ako, amo gihapon nga istoryaha. Ilam, insa nga ginikanan tana nakagusto sa akon para sa ila anak. One Saturday at 9:30 a.m., may nanuktok sa balay. When I opened the door, nakibot ako to see Mrs. E., the wife of Mr. E., nga principal of one elementary school. So I welcomed her and offered a seat. She told me, ginpasugat ako ni Mr. E. sa imo subong, nga manyaga kita anay, dito sa balay sa baryo, kay birthday ni Dodong. Just imagine, Tita Regine, hindi kami close nga amiga ni Mrs. E. Kag ngano, gin-special gid ko pasugat sa iya, sa ila service nga pump boat. Ano gid ayhan ang importante nga katuyuan nila sa akon. Pero nakahiring na ako in advance nga nakagusto sila Mr. E sa akon para kay Dodong. Ay abaw, dogin hapusan lang sanda nga ila lang ako bakiton. Nagihom lang ako kay ma'am kag mag-sorry nga hindi gid pwede makaupod sa iya kay gin dysmenorrhea ako. Ma'am, saling ko please, paalinton lang kay sir and sorry once again. Alibay ko lang to Tita Regine. Pagpanaw na niya, hinali ako ginkulbaan. Puwerte ang kubakubas ang akong dughan. Pero firm kaayo ang diretsyo nga desisyon ko. Nagpray ako kay Lord, kag daw may nagutik sa akon,
nga delikado kung ikaw nagkumplemento. Tapos nabatyagan ko, may mayami nga nag-agbay sa akon. Then I silently asked, Lord, ikaw dya? Dayon, may mahinay nga tingog ako nabatian nga, hala uy, ako malang isa sa balay. Malinong kay na malingki ang schoolgirl ko. Nabatyagan ko gid sad nga tiyempo, ang presensya sang Ginoo and my guardian angel who watched over me, guarded and guided me according to His holy will. Dayon ko nagsindi kandila sa altar, ginatubang ang Santo Cristo, nagtururo ang luha ko sa pagpasalamat, nga ginproteksyon na niya ako sa katalagman. Pagka-Lunes, may klase na, akong dayon ginrelate sa duwa ko kakarnal nga kumare, amiga, ang pagpasugat sa ako ni Mr. E sa kay Mrs. E. Amo nga congrats ko nila sa akong firm decision nga waay gid ako mag-upod kay basi lumayon ko nila para sa ila anak. Actually, nagapangibabaw gid na ang akong kahadlok nga mag-upod sa mga tawo nga dili ko kilala kaayo. Nagahalong gid ako. Hambal ni Mads G. Balaan mo, Mads. Daw ang sa una pa nga tupo-tupo ang ginaadoptar nila. Dugang ni Mads R. Nakita nila ikaw nga permibida kung may school affair. Pag-host naton sang Teachers League Christmas celebration. Nag-MC ka kag nagbulig pagid sa amon pag-serve sang food sa ila. Hambaliwat ni Mads G. Dili, ikaw ana matingala. Careful lang sa mga tao nagakakursunada. Thank you gid sa inyo. They're my dear sisters not by blood, but by heart. May dia pa Tita Regine. Jatana, nakaupod gid ako sa faculty and staff sang amon nga school, being an advisor of the graduates. Nag-offer sang dinner ang parents sang akon valedictorian, kagkalain man nga i-ignore ko ang invitation. So I was with the group to enjoy the food served with lechon. Pagkatapos panyapon, nag-serve sila hard liquor with soft drinks and lechon. Pero soft drinks lang ang gintake ko. Dugay-dugay, nagpasalamat kami kag maglisensya nga mapauli na. Ay naanutan na ang iloy kag tiya ni Ver nga admirer ko. Kag siya man mismo. Ila ako ginhawiran na magpabilin lang sa ila mag-overnight. Ang sabat ko, ay hindi gid pwede. May ubrahon pa ako. Insa ba lang nga nangurog ko? Insigida, nagtawag ko, Diyos ko, buligi ako. Hindi ako pag-itugyan sa kalautan. Waay, gid ko Tita Regine, magpasugot. Strong kaayo ang baribad ko to finish my report for clearance to be submitted in the district tomorrow. Nagakurog pa ang tingog ko nga naghambal. Mga manang, Ver, sorry gid. Salamat sa panyapon. Mapauli na kami. God bless you all and good night. Tita Regine and my fellow episode writers, please let me know the kind of love I actually experienced in those incidents. Can we call it parental love? When parents are the ones selecting their son's life's partner? Kung sabagay, their son's life partner. Kung sabagay, to give and to receive ay gugma. To forgive and to forget ay gugma. Much more so, to love and to be loved ay gugma. Maskin pang aton kay LP classmates like Mia, Joy, Princess, sa 3rd District, the Senior Citizen, Southern Iloilo, Survivor, all of my beloved letter senders and listeners, ang ila greetings ay gugma. How about may negative reactions, frankly extended to them? Gugma pa di Self-love siguro, nga hindi mapahamak sa kalautan. Kag ang protection ni Lord sa akong pagbaribad, sigurado, gugma man ano? I hope may naanigid nga lessons ang mga nagaparamati isubo. Thanks again for reading Tita Regine and more power sa imo program, and may you and your family have fully enjoyed your Valentine's Day celebration sa sining ituig. Happy Valentine's Day to everyone with love and prayers in B of Iloilo Province.
Post-Valentine's Day na nga pagbasa naton sa pang-Valentine's Day diri nga episode ni Inbi sang probinsya sang Iloilo. Kung ako lang yan, no, ang paobserbaron, do ka very careful ka gid, no, sa imo nga mga decisions, but inchak tuman gid nga you don't let your parents decide for you when it comes to the matters of the heart, di ba? Kay ti budlay na yan sila yaluyag or may nakita sila nga kaayuhan sa tao nga ato, but kun ang tao na mismo nga natungdan, wala man sang may nabatyagan, wala man sa may nakita, no, nga outstanding sa sina nga tao, most probably, no, hindi man amo na nga type sang tao ang iyang luyag nga mangin kapartner sa ulihi. So that's why hindi dapat nga pagpiliton kay budlay na iya nga mamilit kay imo ya sa ulihi kung hindi mangin successful na iya ang imo gin pangpilit nga magdayunay gid kundi ikaw pa na imo ya ang mabasulan. So, let us allow, no, the people concerned, the two persons nga ginatugpo-tugpo, nga ti sila mismo ya ang mag-assess ang ilang balatyagon. Kung bala, tuyag Manila, no, ang ginatugpo-tugpo sa ila, kung bala, may nagatubo gid man nga balatyagon para dira sa ila. So, I guess, no, you're just being careful and most probably, those were not, no, the men, nga imo siguro nga ginalantaw nga the kind of person, the kind of man that you would want to be in the future. That's why ti tanan sila gin pang turn down mo kay tanan sila daw wala mo gintagaan sa tsansa para nga makapabatsyagid, makapabutsyagid sang ila nga balatyagon para sa imo nga masuyo kagid. May ara nga nag-try pero do hindi mo type ang iya nga approach. But anyway, I'm sure you're very happy now in your single blessedness. Kagda ka, di kita makahambal, no? Kakulang ang imong life. Di ka very full man sang imong life. Kag very colorful man, no? The way nga nagadalagan ang imong kabuhi, kag I guess no regrets sa imong mga nangin decision to not accept any suitor for that matter. Anyway, what is important is that you are happy with your life, you are contented with your life, and you give so much love. Not necessarily to just one person, but to many persons, to one man especially, but to your family, sa imong mga friends, and especially that very different kind of love to God, the one who loved us first. Thank you gid sa liwat Inbi of Iloilo Province sa imong share diri sa aton pang Valentine's Day nga post-Valentine na naton nga nabasa. Alas 2:48 ang aton nga oras, magabalik kita pagkatapos lang gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Paano ba makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit. Balik kita agad-agad, and here goes the story of lovely Salambunao. Dear Tita Regine.
Mayong hapon sa tanan nga katapos sa DYFM, especially sa imo tita, sa tanan nga mga classmates ko sa kahanginan, sa makabataan ko mga apo umagad, sa tanan-tanan, kag sa akon hinablos, nagaimaw kanakon dya sa balay. Malain tiyempo subong, in the Regine, madulom, pay gusto ko gid magsulat. Stop ako anay, madulom gid, ruman lang, duro pa dyan sulat ko nga way mabasa, kag duro pa dyan ang inughulog ko. Sugpunan ko. Sakit ulo ko tulad, halin 11:30 hasta mag-aga. Way naman ako katulog, stress ka panungdom, ka mga batasan kapalibot namon, nga mga malain nga batasan. Sige lang pabaye na lang sila, hambal ka bata ako, bag-o lang, ano kuno kay kun hagaron gani ako kuno nga malagaw o makaon sagwa, matamad man ako. Set aside ta Bala lang sanda mga patawad ka mga salada. Anon tataton, hay amutanda kaday Si ikadlaw talang kaugot ta. Pasalamat man gihapon takon sa mahal nga Dios, bisan amo lang takon kadya. Pigado ang pangabuhi ka mga tawo sang una, bisan isang kahig, isang tuka, pay matawhay tana mga tawo. Way ti matakaw, way druga. Magreklamo ka sa pareha mo kung mayad ka man it batasan. Paulamon ka man dayon. Pay tulad, yan doon nag-asenso mga tawo, mga hambog, hindi ka maan magkaluoy sa pigado. Padayaw dya, padayaw dito, nagatanga kay nagatihin mo. Haha. Ay, gakadlaw gid ako kananda. Sa tulad, may dya pa man nga buhi, nga no read no write pa man, pay number 1 katikalon. Sige lang, anhon mo, kay amutanda kaday nang amutaton ka dya. Turo ka tama, ang namanaan ko daag nga hitabo, pay ako pa nga nagagwa ang malain. Malain it batasan, kag mga ginahimo nanda, do hindi don matago, do nagapabaya do lang santa. Uay sanda na huya sa mga tawo, mga kaparintihan, kag sa kabataan, kagamuman ginahimo ka mga urihing tubo ng mga familya, ay puragaba lang. Sa tulad at 11:30 a.m., duro mga bata dya sa may puwerta kakudal namon, galantaw ka ginaguba ang karsada, hay islan ka asfalto, bisan mga elementary ng estudyante, ginhambalan ko sanda, panaw, uli dun ka mo, kag mag-igma, kag magbalik sa school. Karon malate ka mo. Ahay, gapati man mga bata. Ako naman lang gani naluoy sa mga bata. Bata pa, nabuyo sa sugal, tong its, video key, computer, tiro-tiro. Why, sa bungog kakabataan pag eskwela da. Hala suray sa inakiguran. Gauba pa, do mga rugby boys, panakaw kasarang makaon, sarang mabaligya. Ay, ilang. Sang high school pa lang ang bata ko nga babae, sa karon naga-duty bilang nurse sa Lambunaw, pinatawag ako ka-advisor na. Diyang maestra, boardmate ko sa nag-eskwela ako. Kulbaan ako. Abi ko ano sala na? Gali, kay gin-advise na ako. Nga hindi pagpabayan, suportahan namon. Ang amon bata kay running for valedictorian. Kadlaw kanaken hay naman angid nga nakulbaan ako. Ti nagkadlaw ako. Ko abi ko ma'am, mambal ko, abi ko ano sala ka bata ko. Wai sabat na. Ginapush na tana ang bata. Haha. Ti tulad kun ma-admit si ma'am, nagasuporta gid ang bata. Tita happy gid ako sa kabataan ko. Nasubuan lang galing ako. Way kaagom kamayad si papa, tatay da. Muran kay hard worker siya. Sige, sa sunod naman, and bye-bye sa tanan. God bless us all. Lovely. Sang Lambunaw. Mas mayo siguro, no? Just focus on the things
nga makahatag sang kalipay kag positibo nga balatyagon para sa imo. Because if you just focus on what's happening around, especially ang mga nakita mo, mga negativities, mga tao nga ang ginapang obra, ginaugtasan mo, rather than doing that and focusing on them. Focus on your life, focus on yourself, and what can make you happy. Or pray for those, nga daw hindi mo matake ang ilang ginapang obra ang mga tao nga siling mo ginapang ugtasan mo gid. Rather than pag-ugtasan mo sila, magpa-stress ka dira, just pray for them and focus on what is good about them. Because for sure, bisan ano kalain sa isa ka tawo, may goodness gid nga ara nga maybe nakulapan lang sa mga nakita mo nga mga hindi maayo nga ilang ginapanghimo. But if we focus on the positive side of the things that we see, of the people who are around us, I am sure maging positibo man ang balik nga balatyagon para sa imo. So siguro much better nga hindi mo pag sapakon ang mga tao nga ina who've been saying bad things about you, husto man ang imo nga bata sa iya nga ginhambal, rather than pangsahuton mo ina sila, at ipanan na lang ang imo nga kaugalingon kag kung paano ikaw nga mag-ayo, paano ikaw nga mangin malipayon, at kung paano ikaw nga makabulig sa sina mga tao, especially ang nagahatag sang kalain sang buot sa imo. Pray for those persons. And hindi nato pagpakamalauton ang ina nga mga tao kay ti amo nang hambal bala nila condemn the bad things that they do, but do not condemn that person. Just the acts that they are doing, but not the person himself. Salamat gid sa imo, lovely sang putotan. So hindi ka na mag-ugtas dira, ha? Alambunaw gali, lovely sa alambunaw. So hindi ka na mag-ugtas dira. Just keep on writing stories para diri sa kahapon lamang program. Raya stories nga maka-lift up sa imo nga balatyagon kag makahatag man kalingawon diri sa aton tanan. Gani sa inyo nga mga istorya dira mga kabombo, pwede gid niyo ma-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or sa gihapon pwede masulat ang makasaysayan kag ipadala or ipadulong or idulong nyo mismo kamo ang madulong diri kita sa Sky City Tower sa May Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga kabombo ang inyong mga paboritong mga dramas kada hapon after sa KLP, Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow. Salamat gid for today and for all the stories nga inyo ginapa labot diri sa kahapon lamang program. Let's enjoy more stories tomorrow sa aton nga liwat nga pagbalikay. Sa gihapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.